find you, go there, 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 there. Ma, nagbigay ng 200 pala. Nandiyan sa benta niya. Sa benta niya, ma. Alam mo naman yun eh. Sa ilalim ng sibuyas. Mami Rodriguez Vlog, good morning, host. Lalab Migalab, shout out. Di balik mo, ma. Ayan, tamsak. Salamat po, Madam Pami sa patamsak po. Yan, kaupin-upin ko lang. Ikaw pa yung una kong viewers. Thank you. Nakalimutan nga, ma. Ayan, daan lang ako. Sige po, salamat po sa padaan, Madam Pami Rodriguez. Salamat po. I wish you a healthy and happy life. Ayan, Sihan Arda, Migalab, shout out. Sihan Arda, thank you so much, Lalabs. Migalab, shout out to you. Thank you. Turay daw, ma. Galunggong, turay. Ayan, 2 million in the house. Migalab, shout out. 2 million. Wala pa tayong music, mga lalabs. Wait lang, tinatapos ko lang yung ito. May kasi siya, may harang. Ayan, 2 million in the house. Migalab, shout out. 2 million. Wala pa tayong music. Wait lang po. Hey, Maui, stop cry. Shh. Ako dyan, gustong lumabas. Light in your magnificent beauty from Sihan Arda. Ayan, thank you so much. Sihan Arda Lalab, thank you. Yan, wait lang po. Kulang po ako ng tubig, mga lalabs. Wait lang, may langgam mo. Kulang po na ako ng tubig. Wait lang po.
Stop cry, Maui. You have. Don't cry. Every time cry, go like this. Not good to cry every time. Tayo na labas at may ginagawa ako. Patla ako ng damit. Mainit. L3, Migalab, shout out. It's me, Jem Lalab. Migalab, shout out. It's me, Jem. Hello everyone from L3. Ayan. Kaupin ko lang mga lalabs. Ayos, nice ko pa yung music. Host, yes po, L3. Thank you so much, lalab L3. Billy. Roster. Ayan, wala pa tayong music. Ayan, 3 million in the house. Migalab, shout out. It's me, Jim Dan from L3. Ayan. Delma E. Jenny, Migalab, shout out. Oy. Migalab, shout out. Lalab, Delma E. Jenny. It's me, Jim. Ayan, dan sa'yo, lalab, si L3 lalabs. Ayan, mag-music na tayo. It's not gonna change to you. Music tayo. Music. My workouts from L3. Ayan. Ikakasal ka na. Delma, nagbaba ng ba? Yellow Beauty. Ayan, thank you, lalabs. Thank you. Sihan, thank you so much, lalabs. Sihan. Iiwan na akong nag-iisa. Thank you so much, Sihan Arda. Ayan, 4 million in the house. Migalab, shout out. 4 million. Thank you so much, 4 million in the house. Samira Migalab, shout out. Samira Chuchay, Background Garden, Migalab, shout out to you, lalabs. Thank you so much. Ayan, Samira po nagbawa ng bahay, Samira. Like done. Thank you so much, lalab, Samira. Thank you. Why you cry, Maui boy? Why you cry? Ayan, it's me, Jem. Nagbaba ng bahay. Lablabin natin, it's me, Jem. Ayan. L3 po, nakapin, L3. Ayan, palablab po ako nakapin, L3. May ano ka ba, it's me, Jem, lalab? May premiere ka, lalabs? Tingnan nga natin. Update sa tahungan.
Namasyal ang Inday. It's me, Jim Lalab, na sabay mo ako. Maui, gagalawin mo to Oh, gusto mong sumilip sa bintana. Ayan. Makulit. Kanyang lumabas. Ayan, it's me, Jim. Nasa bayo mo ko, lalabs. Ayan, dinikit ko na. It's me, Jim, sa'yo, lalabs. Dikit ko na to. DBN Vlogs, good morning, host. Ayan, lalab DBN, Miguelab, shout out. DBN, ayan. Watch my new video from DBN. Ayan, 3 million in the house. Miguelab, shout out. 3 million. Ang puso. L3, I am watching your video. L3, you still here? L3, you have ads. Ayan, hello, this is Momojiro Hoshi. I'm listening from Japan. Hello, Lalab. Hello, Miguelab, shout out to you. Momojiro Lalab, thank you for coming. I will give you moderator now. You have now moderator. Thank you so much. Hello, this is Momojiro Hoshi from Japan. Ayan, Miguelab, shout out to you, Lalabs. Momojiro, thank you for coming. You have now moderator, Lalab. Thank you so much. Bakit daw? Kain ka. Thank you. Ayan, thank you so much, Lalab. DBN Lalab. Ayan. Ayan, 3 million in the house. Miguelab, shout out. May tinapay dyan da. Magkapi ka. Mama. Ayan, Momojiro nagbaba ng bahay. Momojiro from Japan. Thank you so much. Done watching L3. I'm done watching to your videos. Thank you so much.
hanggang ngayon. Ayan, palablab po ako nakapin Momojiro mga lalabs. Ayan, from Japan, Momojiro. 537. Ayan, Momojiro, I am here in your house. Momojiro, I am watching your video. Momojiro lalabs. I am watching your video, Momojiro. I'll give you extra banana. I am watching your video, Momojiro, okay? This is your channel. Ayan, L3, nagbaba ng bahay, L3. My workout from L3. This one is only 1 minute and 5 seconds. Momojiro. So I will connect this one to you. Second banana for you, ano? Momojiro, I will give you second banana. DJ. Ayan, L3, nagbaba ng bahay, L3. Dan nakapintamsak from DBN. Ayan. Momojiro, kindly return to DBN Vlogs already connected to your channel. Momojiro, thank you. Ayan, 3 million daw. Miguel Love, shout out. 3 million. Kas kita. Ayan, DBN, nagbaba ng bahay. DBN, lablabin natin si DBN, mga lalabs. DBN, ayan. $4 million watching in the house. Miguel Love, shout out. Thank you so much. Ikaw pa rin, mahal ko. Ayan, 2 million in the house. Miguel Love, shout out. Yung kanta nga ako, mga lalabs, kahit isa lang. Yan, kakakanta ko ha, kahit pangit ang boses ko. Jolly Savers. Sobrang sarap pero di mahal. Hindi dapat mahal maging masaya. Mag-Centrum Advance. Tulong for triple immunity protection kesa vitamin C lang. Samira, nagbaba ng bahay. Samira, lablabin natin si Samira, mga lalabs.
Yan, kanta nga tayo mga lads, kahit isang kanta lang. Try natin kumanta kahit pangit ang boses ni host. Ayan. Kanta tayo. Kanta ko mga lalads. Kaya mo na makapiright. Ayan. Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Aanin ang pag-ibig kung puso ay nag-iisa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang. Medyo pause kasi ako konti. Higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito ay aking kakayanin. Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Aanin ang pag-ibig kung puso ay nag-iisa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang. Ayan, Miguel Love, shout out 2 million in the house. Thank you so much. Ramdam nito ay aking kakayanin. Yes. May tao dyan, si Dida. Kumanta si Oz. Ayan. 2 million in the house, Miguel Love, shout out. Naroon man ang pagdaramdam nito ay aking kakayanin. DBN, ayan, Miguel Love, shout out. 3 million in the house. Thank you so much. Try kong kumanta kahit paos. Di pa rin nakabalik yung boses ko. Kakayanin. Ayan. Makapiright tayo. Hayaan nyo na. I-mute ko na lang. Sneezing from the dust at home? Take Claritin. For fast-acting, non-drowsy allergy relief. Ayan, 4 million watching in the house. Miguel Love, shout out. 4 million. Mayong TV, Miguel Love, shout out. Ayan. May gusto ka sa aking mahal. May balak kang agawin siya. Tsura pa lang, sa'kin lamang ka na. Akitin mo siya, siguradong magwawagi ka. Nakikiusap ako sa'yo, nagmamakaawa. Ayan, 4 million in the house, Miguel Love, shout out. Pagpalinsya na yung voice ni host. Try lang kumanta mga lalads. Ayan. Ayan, 4 million in the house, Miguel Love, shout out.
Kunin mo na ang lahat sa akin. Ayan, try lang kumanta, oy. Kahit pangit yung boses. Alam kong kaya mong paibigin siya. Sa akin maagaw mo siya. Pakiusap ko sa'yo, magmahal ka na lang ng iba. Kunin mo na. Ang paos kasi ako, tinatry ko lang kumanta, hindi pa nakabalik. Kaya yan, nandyan si Madam Girly. Yan, Miguel Love, shoutout. Maganda yung boses niyan. Sir Mayong, oy! Kamamatay ng puso ko. Pag sa akin inagaw mo siya. Try lang, try. Ayan. 5 million in daw si Miguel Love, shout out. Mayong buntag ganda, Madam Girly. May pakikilala ako sa'yo, kasing kisig ng mahal ko. Siya na lang ang ibigin mo. Nakikiusap ako sa'yo, nagmamaka... Lagyan mo ng music ganda. Yan, Madam Girlie, try lang ba? Yan, panay tawa sa'yo sa ambot. Kunin mo na ang lahat sa akin. Ayan. Ayan, for men watching in daw, si Miguel Love, shoutout. Nayara tuloy kay Madam Girlie, oy. Sir Bruchito, Miguel Love, shoutout. Nag-ikot-ikot. Oh my God. Kanta ka, host. Ayan. Host pa rin ako. Ayan. Ayan, 6 million in daw, si Miguel Love, shoutout. Nayara tuloy ako. Sobrang miss na kita. Ayan, miss you to, Sir Bruchito. Nayaw kay Madam Girlie. Ipangit yung boses ko. Ayan, 7 million in daw. Miguel Love, shout out. 7 million. Tapos na yung kanta ko. Huwag ka maya, ganda kaya yan. Madam Girlie, oy. Niya tuloy pumasok kasi Madam Girlie, oy. Maganda kasi ang voice ni Madam Girlie. Ayan, palablab. Island Sweet Vlogger, Miguel Love, shout out Lalab Harang. Ayan, salamat sa paharang po. Naya na tuloy akong kumanta, oy. Ayan, natumba na. Ayan, Island Sweet Vlogger, Miguel Love, shout out Lalab Tamsak. Salamat po sa patamsak. Ayan. Musik na tayo uli, mamaya. Naya na tuloy ako. Naya si Oz. Saan na ba yun? Ayan, Kapi. Dave, Miguel Love, shout out. Kapi, Miguel Love, shout out Lalabs. Ayan. Hagdan ako kakanta. Ano to, Lalabs? Nakadiary ako sa YouTube. Kakanta ka ba yan din, Dave? Ayan. Island Sweet Vlogger. Ayan, nagbaba ng bahay. 5 million in daw, Miguel Love, shout out. Mamaya uli. Naiya ako. Pause kasi. Ayan, Miguel Love, shout out all here from Island Sweet Vlogger. Debayen na nagbaba ng bahay si Debayen. Ay, bibi pa yung bahay. Mag-StreamYard ka na kasi. Hindi pa kasi tinatara yung StreamYard. Kasi minsan kasi yung aking internet may tupak. Kanta na ganda from Girlie J. Yan na tuloy ako, oy. Thumbs up dan. Ayan. Yeriki Miguel Love, shout out. Thumbs up dan from Yeriki Street. Girlie, how are you?
from Yeriki Street. Ayan, Madam Girlie, how are you daw po? Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. Yeriki, nagbaba ng bahay, kanta na ganda, sabi niya. Ay, naya natuloy ako. Labis na nasaktan, kantahin mo. Pause kasi ako, Madam Girlie, mahirap pag mataas. Napuputol. Paano ba matanggal yung paos? Ano bang inumin kong gamot? Ayan. Guys, thumbs up my video from Ricky. Pakis naman po yung video ko. Salamat from Shider Tyler TV. Miguel Love, shout out. Ricky, I'm good. Ricky, nababa ng bahay. Luya, inom ka. Luya? Sige, mamaya. Kasi nung nakaraan, nag-video ko kami. Panay kantay, nawalan tuloy ako ng boses. Ayan, Shider Tyler TV, nagbaba ng bahay. Pero di ka naman paos ganda. Paos ako pag mataas. Napuputol. Ayan, thumbs up support from Barista Felye. Lalab, Barista Miguel Love, shout out, kumusta ka na? Pag mataas na, di ko na kaya. Naputol. Barista Fel, Miguel Love, shout out from Girly G. Ayan, 3 million Miguel Love, shout out. Tapos na. Girly G, Miguel Love, shout out. Ayan, from Barista ni Fel, yeah. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. 4 million. Ayan, si Madam Girlie, lablabin po natin. DBN, nakapin po palablab po mga lalabs. DBN. Ayan. Ayan, 3 million. Miguel Love, shout out. 3 million. Ayan, DBN. Lalas, palablab pa ako ng kapin. DBN. Ayan. Ayan, L3 po, nagbaba ng bahay. L3. L3, I am here in your house. L3. Ang laki na ng bahay ni L3. Dati mas mataas ako sa kanya. Siya masipag siyang mangisda. Ayan.
Ayan, 4 million daw. Miguel Love, shout out. 4 million. Ayan, 2 million in downs. Ayan, L3, I watch your video. Ayan, DBN. Lablabin natin si DBN. Nakapin. I connect 1 extra banana for you. L3. Android 15, Miguel Love, shout out. Ayan, thank you. Android 15. Ayan, 3 million watching in the house. Miguel Love, shout out. Thank you so much. 3 million. King pag-iisa. Ayan, 4 million watching in the house. Miguel Love, shout out. 4 million, thank you so much. Maui Boy, Miguel Love, shout out. Lalab, Maui Boy, thank you. Ayan. Ayan, DBN. Pag-iisa. Mark Legaspi, hi. Miguel Love, shout out. Lalab, Mark. Ayan. Hi, from Mark Legaspi. Ayan. Tirol INC, Tamsak Dan. Tirol, Miguel Love, shout out. Lalab, Tirol. Ayan. Tamsak Dan from Tirol. Thank you. Mark Legaspi. Ayan. Miami Beach. Ayan. Thank you, Lalabs. Miami. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. DBN. Ayan. Ano ba yung naningil? Sino yun? Ha? Sinong bantay? Paano nakapasok yun? Paano nila nakuha yun?
Tulog ba tayo? Ayan, 7 million in the house. Big love shout out. Sabi ko na nga ba, susunod niyan, hindi na yan doon si kukunin. Pera na. Ang sabi ni mama? Sunod yan, pera na yung kukunin yan, hindi na candy. Papanugan niya ama hindi panog ni mama hindi ko siya panog bakal may panog sa ginagawa Nasanay. Pero nilaman na nagkupit yun sa tindahan. hindi magsarag-sarag Ayan, 6 million in the house. Big love shout out, 6 million. Kupido. Paus talaga ako daw. Paus. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. 6 million. Thank you so much po, everyone. 6 million in the house. Madam Ara, Miguel Love, shout out po, Madam Ara. Thank you. Ayan, like dan. Madam, salamat po sa palike. Ayan, Madam Ara po, Miguel Love, shout out. Take two, Madam, wag. Wag, Madam, oy. Kagabi mag-ano sana ako magla-live, Madam. Alas 6 ng gabi, kaso lang, pag ano ko, nag-ano naman yung, error. Internet ko din ako nagtuloy. Kaya nakapatay yung computer. Tapos kanina ni-restart ko. Buti naman okay. Diyos ko, wag naman take two, nakakapagod. Okay, ngayon nakikisama yung internet. Ngayong kailangan pala hindi ako magla-live ng 6 a.m. Nagbago ko ng oras. Kasi minsan 6 a.m. nawawala ng kuryente. Mga 6:30 ganun. So ngayon ginawa kong alas 7. Para makaiwas sa pag nawala ng kuryente. Ayan, 7 million daw. Miguel Love, shout out. Ang tagal na ng bahay ko, di pa rin ako nakakaalis. 3.2 pa rin. Ay, Diyos ko. Di malang maka-4K na agad-agad. Debian Lalabs. Ayan. Naramdaman na pagmamahal. Sir Bruchito, yes po. Sir Bruchito, Miguel Love, shout out. May premiere ka ba? Ayan, Dos Channel, tinapay with coffee. Ayan, Miguel Love, shout out, Dos. Si Dos, yan rin ata ito si Dos eh. Si Din Dave. Din Dave, ikaw ba to? Ayan. Tinapay with coffee. Ayan, Sir Bruchito. Nag-breakfast ka na ba? Sarap kumain ng tuyo mga lalabs. Tuyo. Tuyo na may kamatis. Tuyo na may kamatis o kaya may sausawan na Hindi ako ba to?
Ikaw si ano? Dave. Hindi ako bato. Ikaw ata yan eh. Oh. Ay iba, si Dos Channel. Ano, na may red egg. Ako to, galing ah. Ang dami mong account. Dave. Ikaw lang kasi yung mahilig sa kape sa katinapay. Ayan. Ayan, Sir Bruchito. Ang dami mong account. Isa sa mga main. Sumasahod ka na rin dyan, ano, Dos. From John Rick. Miguel Love, shout out. John Rick Lalab, Miguel Love, shout out. 10 available. Ayan, si John Rick po may available na 10. Wala pa. Bago lang ba yan? WH lang kulang. Mabagal yung computer man lumabas, oh. Ayan, may available natin si John Rick, mga lalabs. Wala pa. Ayan, from John Rick. Meron ka na pong jacket, min channel mo ba to? Ayan, available 10. Sino ba si from John Rick? Ayan. John Rick Malaputi. Ayan. Ayan, Sir Brochito, nagbaba po ng kanyang pamamahan. Ayan, John Rick, si Sir Brochito baka meron. Di pa ba tayo ex? Malaputi. 1K ka pa lang pala. John Rick, wala pa naman dyan, tayo na lang dalawa. Wala namang ano. John Rick, ayan, yung ano mo, 1K. John Rick Malaputi. Ikaw, may 10 ka ba, ano? Ano, din Dave. Ka 1K ka lang yan, host. Ayan. Ayan tayo 10. Ano? John Rick. Nangati ay. Saan ko dikit to? Sa main. Ayan. 10. 10 tayo. Ayan, no, sa ano, Binabani, Bicula ng Oragon. Ako rin yan. Or else, itamsak mo na lang sa ano ko, sa live. Dan dikit sa'yo, di ba? Dos Channel. Oo. Dikit na tayo, matagal na. Puso ko na lang din nakadikit sa'yo. Ayan, John Rick. John Rick Malaputi. Ayan. Tara, 10 tayo. Ano, John Rick? Wala pa naman dyan. Dan dikit sa'yo, di ba? Oo, matagal tayo magkadikit. Puso na lang natin yung hindi nagkakadikitan. Oy, ano, from John Rick Lalabs. Oy. Sige na, OTW na, host. Sige, tamsak ko na lang dyan. Itamsak ko na lang sa live ko. Ano ka, 1K? Ayan, dito na ako sa bahay mo, ha. Sino naman tong dumating? Kala ko may maniningil na naman. Syuhada. Asikaso, ayan, John Rick. Asikaso, ha. Ayan. Hindi ko na ibakas yung mga alagad ko. Yung main ko na lang. Asan yung link, host? Ayan, o, binaba ko na, o. Ayan, ako yan, si Bicula ng Oragon. No fair, tamsak host. Ayan, no fair, pakatapos namin ni Pram John Rick kayong dalawa. Ayan, yung Bicula ng Oragon, ano? John Rick, ako yan. Tayo, John Rick, maya. Ayan, John Rick, yung ano, Bicula ng Oragon, ha. Ayan na, dikit ko na to. Na-watch ko na nga siya ng 1 minuto, oh. Sa gabi't araw, ang lais ko sa tuwina ay natatanaw. Yan, pangalawang dikit na to, ano, John Rick. John Rick. O, 1K niya lang.
May harang ka na agad. Di ka pa naman muni. Ayan, 6 million in the house. Mega Love, shout out. 6 million. Ayun dyan, Rick, kahit saan ako nagtatamsak ha. Hindi ko kasi makita yung ano mo. Tagpuan. ay, sorry. Sa gabi't araw, ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Puso'y tunay kang nag-iisa. Sa gabi't araw, ayan, 5 million in the house. Mega Love, shout out. Wow! Kay DJ Bobo pala yan. Pa-share it naman. Ano yun da? Ano? Dan sa nakapintamsak from DBN. Ayan. Hello, pwede patusok at iwan lang ng bakas. Ayan, from support team. Si Skarkian. Ayan, gumuhit ka na agad, Jan Rick. Ayan, sige vlog, Dan po, 3 points. Sige, Lalabs. Tatlo na lang sa akin. Ayan, yayain mo si Lalabs. Si No Fair, nandyan siya. No Fair, nandito ka pa ba? Ayan, meron siyang Lalabs. Maraming alagad yan. Si No Fair, nandyan siya. Yayain mo siya, Lalabs, oy. No Fair. Kayo ni ni Jan Rick. Ng syota mo darating sa'yo. Swain, Mega Love, shout out. Swain, Lalabs, Dan Tamsak. Ayan, salamat sa patamsak. Mo na lang na marami. Ayan, padikit please. Idol ko. Ayan, Jan Rick, nagbaba na yung Lalab. Gumuhit ka na, dan ako sa'yo ng 10. Ayan, nag 1.01 ka na. Okay. Ayan, No Fair. Tapos na kami ni Jan Rick, Lalabs. Nasaan ka na? Pati ng kilay ko. No Fair, nasaan ka na? Ayan, si Swain. Lablabin natin si Swain. Tayo lods, Jan Rick. Ayan, available. Eden Nagita, Kemporizon Pram. Tayo. Ayan. Ayan, si Madam Eden, meron din yan alagad. Ayan, Terol INC. Nagbaba ng bye. Good morning, host from Eden. Ayan. Lalab Eden, good morning sa'yo, Lalab. Salamat. Ayan. Jonalyn Sanosi. Wow, artista. May artistang pumasok. Jonalyn Miguelab, shout out. Ayan. No fair game po, OTW na from John Rick. Ayan, Jonalyn San Jose, Miguelab, shout out host.
Ayan, jacketan kita lalabs. Wait lang, 1 minute. Ayan, mabagal kasi yung computer lumabas. Ayan, may jacket ka na, Jonalyn San Jose. Thank you. May jacket ka na lalabs. Pwede ka na magbaba ng bahay mo. Ayan. Ayan, The King, mega love shout out. 1.01 ka dyan, Rick. OTW 10 Tamsak Lods. Ayan. From No Fair. Ayan, The King, mega love shout out. Patam nakiwalan po ng bakas from The King. Ayan, support team po. Hello, pwede patusok. Iwan ng bakas. Lablabin from tayo next. Ayan. John Rick, kayo raw next. Kayo next, Eden. Sige lang po, Madam Eden. 10 lang naman yan. Bago pa lang yan si si From. Parang gagraduate niya lang ng 1K. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. 8 million. Ayan. Iyo na magbabago. Eden, dan sa'yo tamsak from DBN Vlogs. Ayan, Madam Eden, dan na po sa'yo si si DBN. Pabalikan na lang po. Eden, Nagita Kim Corazon. Ayan. Ex na kami nito ni Madam eh. Hala. Ex na ba tayo, Madam? Parang meron pa akong ginakadikit sa'yo ah. Try ko nga. Ganda. DBN, bahay mo daw lalabs from Eden. Madam Eden, tara 10. May 10 ata ako. Di pa nakadikit sa'yo. Ayan, Miguel Love, shout out host. Tamsak Dan from Jonalyn San Jose. DBN, thank you Dan. And Madam Eden, tayo 10. May 10 ata akong ginakadikit sa'yo. Madam Eden. Eden Cuempo. Iyo, hindi na magbabago. 5.1K ka, Madam Eden. Sige, host, rematch 10. Sige, start na ako, Madam ha. 5.1 ka. Ayan, to yung mga pulis na sumasayaw. Sinulog. Ayan, Madam Eden, na-start na ako sa'yo. Oh. Ang laki ng bahay ni Madam Eden. Sana all. Jake Montero, hi ma'am. Jake, Miguel Love, shout out Jake. Sinulog. Ayan. Ayan, Jake, meron ka ng jacket lalab, Jake. Thank you. May jacket ka na. Ayan, pangalawang dikit na Madam Eden. Jake Montero, Miguel Love, shout out. May jacket ka na lalabs.
Salamat tos from Jake Montero. Ayan, salamat din Lalas. Palablab from Debian Edge Kidan Pulpak. Ayan, Boy Kaon Vlog. Ayan, maraming ano yan. Valet 10 loads from John Rick No Fair 10 palods. Ayan, 10 pa daw Lalabs. Aileen OTW. Ayan. David and Mama. Ayan, from Jake. Lods John Rick sa binaba ko. Ayan, from Balet. Ayan, Aileen Sweet Vlogger. Nagbaba ng bahay mga lalab. Aileen. 1.2k kalods. Ayan. Paligid na to. Bloody. Well done. Ayan, ito po from Jake Montero. John Rick, pabalik sa main mo from Aileen Sweet Vlogger. Ayan, John Rick, nakamin yan si Aileen. Aileen Sweet Vlogger, nakamin channel. OTW Jake. Ayan, nakasin 3 na lang ako kay Madam Eden. 3 na lang. 3 na lang. The King OTW from Island Sweet Vlogger. Ayan. Ayan, support team nagbaba ng bahay. Ayan, 2 na lang. 2 na lang ako. Ibig sa'yo. Love sa'yo. Ibig sa'yo. Love sa'yo. Ayan, Aileen Sweet Vlogger po, nagbaba ng bahay. Aileen. Aileen Sweet Vlogger. Ang laki ng bahay ni Aileen. Sana all. Love sa'yo. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8. St. John. Power is love. Sa'yo.
In love sa'yo. Wait lang. May gagawin tayo dito. Wait lang po, pinatay ko yung mic. Sino pa dyan? 10:20. Ayan. Grammarly Business offers AI-powered writing assistance for your enterprise needs. Nasaan ang pangako mo? Hera Miguel Love, shout out Hera. Ayan. Nine. Ayan, Madam Eden. Nasaan na si Madam Eden? Wala na. Ayan, nakadikit na ako sa'yo ng 9, Madam Eden. Wait lang, kulang pa ako ng isa. Yung iba kasi, dikit na. Pero 9 na nadikit ko sa'yo, Madam. Ayan. Isa na lang. Jonaling Dan Tamsak from John Rick. Ayan, John Rick, si Madam Eden meron siyang alagad. Yayain mo, John Rick. Kulang pa ako, Madam Eden, ng isa. Wait lang, check ko. Palmer. Melvin. Sige, from 20 tayo. Wait lang po mga lalabs. Kunin ko lang tubig. Ayan, 10 tayo Eden available. Madam Ara. Ayan. Ayan, 10 tayo Eden available. Madam Ara. Ayan. Natin. Limura. Welton. Wenry Vlog, Migalab, shout out. Wenry, okay deal, ayudahan kita from. Madam Eden, 9 lang nadikit ko sa'yo, ayuda mo na lang yung isa. Nakadikit na lahat. 9 lang. Wenry Lalab, Migalab, shout out. OTW 20 sa'yo from. Ayan, Wendy, meron ka na pong jacket, Wendy. Ay, kay Madam Ara. Nasaan na ba yun siya? Host, tibak, masilipan ako. Ayan, may jacket ka na. Nerissa Binloan, Miguelab, shout out.
Ayan, live later. Okay lang, host. Umikot na bahay ko. Ayan, sige po, salamat. Winry, meron ka ng jacket. Bakit ka nakubad pa rin? Ibang lang, host, mainit na. Ayan, kahit 1 minute lang, host. Everyone, iwan lang ng bakas. Ayan. Ayan, palablab pa ako nakapin, mga lalabs. Nakapin. Neresa Binloan, Miguel Love, shout out. Mabagal kasi yung sa computer lumabas. Ayan, Eileen Sweet Vlogger. Imin ko nga to. Nerisa, ayan, bigyan natin ng jacket si Nerisa. May jacket ka na ni Risa Lalab. Salamat. Ayan, 8 million daw si Miguel Love, shout out. Ayan, patamsak pa ako nakapin, mga lalab. Eight a.m. Sir Jim Gaming, Miguel Love, shout out. Sir Jim. Ayan. Dana from Wenry Vlog. Ayan, ballet. May 10-20 available, mga lalas. Ballet. Sino may 10-20 dyan from ballet? Ayan, Eileen Sweet Vlogger. Mga lalapalablab naman ako sa binababa kong bahay. Ayan, may premiere. May ano ba siya, premiere? Ayan, barter from Eileen. Tara, Ma'am Eileen, 20. Ayan, lalabs, Eileen Sweet Vlogger, 20 daw kayo ni ano, ni Ballet. Ayan, 20 raw kayo. Bahay mo raw, baba ka ng bahay, Ballet. Sabi ni Eileen. Baba ka ng bahay mo, lalabs. Ayan, maraming alaga dyan si Eileen. Si live streamer din yan. Ay. Ayan, Brother Paulino TV, Miguel Love, shout out. Ayan, 4.98 ka po. Tayo, Ma'am Eileen. Ayan, 4.98 ka daw, lalabs, Eileen. Eileen Sweet Vlogger. Saan na ba yun? Uy, nawala na. Hindi ko na makita. Tamsak dikit 40, ma'am. From ano? Ma'am Eileen daw, 40.
Ayan, Brother Paulino Miguel Love, shoutout tamsak ho. Salamat po sa patamsak. Ba't di ko na makita yung video ko? Sobrang takpan na. Labis na nasaktan. Type tamsak. Ayan, Madam Ninanglo, Miguel Love, shoutout po. Hindi ko na mahanap yung video ko, nakakaasa. Saan na napunta yun? Nawala na. Ambot. Ayan, Ninanglo, nagbaba ng bayap kaming LS. Ayan. Sander Alvarez, Lala Boss, paayuda. Miguel Love, shoutout, Sander. Bago ka lang ba? Bigyan kita ng jacket, Lalas. Wait lang. Ayan, Sander, may jacket ka na, Lalab, Sander. Ayan, lablabin natin si Ninanglo, mga Lalas. Meron upcoming LS. May jacket ka na, Lalabs. Ano, Sander? Wait lang, ha. Alam, ba't di ko na makita yung video na yun? Nawala na. Ayan, Sandra, barter ba tayo, Ma'am Aileen? Ayan, Aileen daw. Baka nag-start na ano. Balik, baka nag-start na, tingnan mo. Baka nag-start na. Ayan, lablabin natin si Ninanglo, mga nalapalablab pa ako ng kapin. Ayan, si Janrick, meron din yan, ano. 10. Tamsakdan po, Eden Yuri Vlog. Miguel Love, shoutout, Eden. 10. Tamsakdan po, Eden Yuri Vlog. Miguel Love, shoutout, Eden. Ayan, 9 million daw. Miguel Love, shoutout. Parang may kumikik sa labas. Sino yon? Ma'am Eden, dan na po ako 10. Ayan. From John Rick. Ma'am Eden, dan daw po ng 10. Si Bale, si ano po? Si From John Rick. Ayan, Sander Alvarez, nagbaba ng bahay. 10 million in the house, Miguel Love, shout out. Yan na ba yung bahay mo, Sander? Sander. Sige po, Ninanglo, tamsakan po natin yung ano mo, Premiere. LS pala. From Dan 20, bahay mo 1.3 to 105. Ayan. Dan na po ba kayo sa nakapin, mga lalabs? Dida, sila mama diretso ng pili yun, Dida? Diretso ng pili? Ha? Hindi pili? Ayan, Eden, 10, 20, 30, 40 from Eden. Tamsakan natin si Madam Ninanglo. Ayan. Upcoming live. Janrick Suklidan, salamat from Eden. Sukli na daw sa'yo, ano. Thank you po, Ma'am Eden. Nagita, salamat po sa ayuda. Dibangkong, Miguel Love, shout out. Ayan, may jacket ka na, Dibangkong. Tamsakdan po, Ate Ay. Kois Charlie, Miguel Love, shout out po. Good morning, lalabs. Ayan, Janrick, 10 available. Si Janrick, mga lalabs, may 10. May 10 po si Janrick, may 10. Nasaan na yung bahay ni Ninanglo? Di ko na makita. Ang bilis kasi ng pag-akyat. Ayun. Hindi pa rin napindot.
Ayan, Sander Alvarez, nagbaba ng bahay. Dana pa kayo nakapin, mga love. Dana po ba nakapin? Sana yung bahay ni Ninang Lo. Ayan, Dibangkong, 10 available. Ayan, may 10 si Dibangkong. Sino ba si Dibangkong? Ayan, Karen Lalab, meron ka ng jacket. Tamsak host. Karen Bagapuro, Miguel Love, shout out. Host, paayuda din po yung bahay mo, Sander. Magdikit ka dyan, Lalas, makipaglaban ka dyan. Cesar Bro sa TV. Cesar. Pwede ka makipaglablaban dyan, Cesar. Sander pala. Eden Yuri Vlog, dan sa'yo pasukli. Ito ko sa bahay mo, ano. Ayan, si Dibangkong merong 10, mga lalabs. Cyril Chloe Tamsak, lalab, salamat sa patamsak mo. Ayan, si Sir, nasa bahay mo ako, Cesar. 1.8. Ayan, Tamsak, dikit, iwan lang ng baka, suklian ko agad from Cyril Chloe. Ayan, si Dibangkong nagbaba ng bahay. Ayan, si Sir, hindi na ako nagbaka, Cesar. Wonderful place inside Dubai Airport. Ayan, Dibangkong tayo, 10. Bahay mo, 1.06. From Eden. Ayan, go Eden from Dibangkong. Ayan, Madam Eden, go daw po. Dibangkong, 10 kayong lalabs. Ayan, Kois Charlie TV, nagbaba ng bahay. Boykaon Vlog, Dan All 10. Kalimbang All po from Island Sweet Vlogger. Ayan, Sir Boykaon, dan na po si ano po sa'yo, Islandski. Si Island Sweet Vlogger po ng 10. Kalimbang All daw. Ayan. Karen Bagapuro, may 10. Bahay mo Eden Pasili from Dibangkong. Ayan, Island Sweet Vlogger. Ayan, ano, Cesar. Pinapanood ko pa yung video mo. Cesar Brosa. Ayan, si Island Sweet Vlogger po, nagbaba ng bahay. Eden Cuenco, ayan, nagbaba na ng bahay si Madam Eden. Eden OTW from Island Sweet Vlogger. Ayan. Eden 5.12 ka po from Dibangkong. Ayan, Kois Charlie po, nagbaba ng bahay, Kois Charlie. Salamat, host. Ito, pangalawang dikit, Cesar. Or Sander. Sander Ford. May harang. Island Sweet tayo, 10. From Karen Bagapuro and Aileen Lalabs. Island Sweet Vlogger, lalabs. 10 daw kayo, lalabs, ni ano? Ni Karen. From Karen Bagapuro and Aileen Lalabs. Island Sweet Vlogger, lalabs. 10 daw kayo, lalabs, ni ano? Ni Karen. Ayan, 10 daw kayo, Aileen. Cyril Chloe Tamsak, dikit iwala ng baka, suklian agad. Ayan. OTW na, Dibangkong from Eden. Ayan, Dibangkong, OTW na si Madam Eden sa bahay mo. Ayan, Dibangkong, OTW na si Madam Eden sa bahay mo. Eden Pulpak na from Island Sweet Vlogger and Cesar, pangalawang dikit sa'yo, Cesar. Wala nang bakas. Kois, dating dikit from Island Sweet Vlogger. Ayan. 10 million Miguelab, shout out. Kois, dating dikit po. Ayan, si Aileen, nagbaba ng bahay si Aileen. Okay na, Karen, 10. Ayan, Karen, 10 daw kayo ni Aileen Lalabs. Karen. Baba mo yung bahay mo, Karen. Ayan, Dan, 10, Ma'am Aileen Sweet, 4.98 to 4.99k ka na. Road to 5k pala si Aileen Sweet Vlogger. Sana all. Thank you, Ballet, from Aileen Sweet Vlogger. Ayan, si Kois Charlie, nagbaba ng bahay. Kois Charlie. Ayan, Cesar. Sampu sa binaba ko, Ma'am Sweet, from Ballet. Ayan, ano, Aileen Sweet Lalabs. 10 daw sa binaba ni Ballet. Ayan, si Karen, nagbaba na ng bahay. Karen Bagapuro. Sander Alvarez, nagbaba ng bahay. Terol INC, nagbaba rin ng bahay.
Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Sander, dikit mo yung main mo lalab para dikit ko rin yung main ko sa'yo. Ito, Sander, pangatlong dikit to sa'yo, Sander. Ayan, Sander, pangatlong dikit. Ayan, si Koy Charlie po, nagbaba ng bahay, Koy. Ayan, Bicolana ng Uragon, mga lalab, nagbaba po ng bahay, Bicolana ng Uragon. Ayan, yung video ko yan kay Bicolana ng Uragon, ako rin yan, mga lalabs. Ayan, Cesar, pangatlong dikit to sa'yo, Cesar. Magdikit ka dyan, Cesar. Meron naman dyan nakikipagdikita, no? Ayan, si Koy Charlie TV, lablabin mo yan, live streamer yan. Si RN Elos Vlog na kapin, live streamer din yan, lalabs. Ayan, si Aileen Sweet Vlogger, ganun din. Ayan, si Aileen Sweet Vlogger, ganun din. Ayan, si Boy Kaon, Balet. Ayan, maraming alagad yan dyan. Live streamer din yan. Ayan, Koy Charlie po, nagbaba ng bahay. Koy Charlie, lablabin natin. Ayan, lablabin natin. Ayan, pinapanood ko to, Sander, para hindi malagas. Ayan. Padikit, please, from Swain. Ayan. Tamsak Idol, wala pa rin kupas ang iyong kagandahan. Lala Mois. Motovlog, Mega Love, shout out. Dikit na ako sa main mo, Lalabs host. Sige, salamat. Ayan. Tamsak, dikit iwala ng baka suklian ko agad from Cyril. Tingnan nyo kung nakadikit ako sa main mo, ano? Dikit na ako sa main. Tingnan ko nga. Ayan, tamsak, dikit iwala ng bakas from Cyril Chloe. Uragon kamano, sain kaman sa to. Lalab, Kamsur. Sabula, Kamsur. Kamsur tayo, Kamsur. Ba't ayaw ito mag-open? Dati pala tayong dikit, Cesar. Ayan, magtamsak na lang ako. Ayan, tamsak, dikit iwala ng bakas, suklian agad from Cyril Chloe. Ayan, 5 million daw, Miguel Love, shout out. Sir James, Miguel Love, shout out. Sir James. Tamsak, ayan, James, GP po, nagbaba ng bahay. Oh, wow, wow. Eden Reason, 5.12 ka now to 5.13K na. Thank you. From Di Bangkong. Ayan, Di Bangkong, nagbaba ng bahay. From John Rick, may available na 10. Ayan, Bicolana ng Uragon, nagbaba ng bahay. Koy Charlie po, nagbaba ng bahay. Mga lads, iwan kayo ng bakas para masuklian ko po kayo sa main ko. Ayan. Hello, pwede patusok, iwan ng bakas from support team. Dan ako kay Rayson. Ayan. From John Rick, may 10. Koy Charlie TV, nagbaba ng bahay. Koy Charlie, opos, dikit dati main ko sa'yo. Hola, loves. Matagal na tayong dikit. 10 lang with Kalimbang all. From Di Bangkong. Dan na ako kay Rayson from Di Bangkong. Ayan. Si John Rick po, nagbaba ng bahay, may 10. 10. Ayan, para tayong nasa palengke. Ayan, John Rick tayo 10. John Rick, 10 raw kayo, John Rick ni Di Bangkong. From John Rick, 10 raw, lalabs. Ayan, Kois Charlie po, nagbaba ng bahay. Kois Charlie.
Oh, wow, wow. Patamsak po ako nakapin mga lalas, nakapin. Game Genric from Dibangkong. Ayan, Dibangkong nagbaba ng bahay. Cyril Chloe nagbaba ng Dibangkong nagbaba ng bahay. Cyril Chloe nagbaba ng bahay. Cyril natin bahay ni Cyril. Ang laki si Rebs pala to, si Paraders. Malaki talaga bahay niya. Babada po ng bahay, Dibangkong. Ayan, lalabs, ano mo lang, backred. Nasa taas mo lang si Dibangkong. Janric, 1.05k ka po. Ayan, from Dibangkong. Sander, nagbaba ng bahay, Sander. Ayan, Dibangkong, nagbaba ng bahay, si Dibangkong. Kois Charlie po, nagbaba ng bahay, Kois Charlie. OTW Dibangkong from Janric. Ayan. Gusto mo ba ng WH at saging? Patusok iwan ng bakas. Ayan. From support team. Ayan, 7 million in the house. Big love shout out. Saging, patusok iwan ng bakas. Ayan. From support team. Ayan, 7 million in the house. Big love shout out. $1.08 Dibangkong from Janric. Dibangkong. 1.08 ka daw, lalabs. Si Mighty Habi pala to. Ayan, lumaki na pala yung bahay ni Mighty Habi. Nag 1.08 na siya. Tamsak, dikit yung wala ng bakas. Suklian agad from Cyril Chloe. Ayan, 11 million in the house. Big love shout out. 11 million. Mga lala, patamsak po ako nakapin. Ayan, Ara and Elos vlog. Nakapin po. Dibangkong dan 20 bahay mo 1.06 to 1.08. Ayuda 10. Wow, sana all. Ayan, Dibangkong may idol si Ma'am Eden. Nang 10 sa'yo, may pasobra siyang 10. Ang bait. Ayan, Eden, Nagita, Quimpo, Rizon, may 10. 10, 20, 30 available hanggang 40. Ayan, patamsak po ako nakapin mga lalas. Ara and Elos vlog. Dibangkong 20 tayo. Ayan, from Balet. Dibangkong 20 raw po kayo lalabs. Ayan, si Kois Charlie nagbaba ng bahay. Kois Charlie. Panay ikot man tong mobile ko. Sander Alvarez, ayan, nagbaba ng bahay. Sander. Cynthia Charug vlog. Migalab shout out. Good morning, lalab. Karen Danten all. Kalimbang. Ayan. From Eileen Sweet Vlogger. Karen, dan sa'yo ng 10 si Eileen Lalabs. Ayan, nagbaba ng bahay. Balet, pasilip bahay mo from Eden. Ayan, Ma'am Sweet tayo 10 from Balet. Ay, Lalab Island, 10 daw kayo ni Balet Lalabs. Ayan, Balet, pasilip bahay mo from Eden. Sander Alvarez, nagbaba ng bahay. Sander. Ayan, Eileen. Jonalyn San Jose, patamsak lang po, please. Eden Nagita Quimpo Rizon from Jonalyn San Jose.
Ayan, palablab din ako mga lalabs sa binababa kong bahay. Ayan, bloody coder. Almusal tayo from Island. Sige lang lalab, salamat. Salamat. Ano almusal mo? Karin Dan sa'yo 10 from Island Sweet Vlogger. Junelen Sano, COTW from Sander. Ano ba to? Ayaw maklik, kainis. Ay. Cynthia. Ayan, si Cynthia nagbaba ng bahay. Cynthia. Ayan, 11 million in the house. Miguel Love, shout out. 11. Ayan, palablab din pa ako nakapin mga lalabs. Nakapin. Hindi ko makita ang bot. Hindi ko makita ang iyong mga mata. Ayan, Friday, Chillax Day, kantahan at kwentuhan na may kasamang lapagan, dikitan, let's go! Ayan, mga lalab, si Kois Cherry lablabin natin yan. Tayo 10 lods from Dibangkong. Ayan, si Balit may 10, mga lalabs. Ayan, Dibangkong nagbaba ng bahay, Sway nagbaba ng bahay. Eden, nagbaba ng bahay. Sabi ni mama, maglinis ka dito, ha. Paano maglinis? May ginagawa pa ako. Ha? Saan kayo pupunta? Pagbidaling ni mama. Timpa ako matatapos. Gaga. Wala na kayong gasolina dang? Ba't di kayo bumili kapon? Ayan, available 10 from Dibangkong. Tayo lots, Dibangkong 10 from Balet. Hello, pwede po patusok iwan ng bakas. Ayan mga lalab, Bicula ng Uragon po ako. Yan mga lalab, patamsak din po ako. Dida, nagwi-welding ba Dida? Tingnan mo yung ref. Wala. Ayan, go Bolets from Dibangkong. Bolets. Go daw Bolets from Dibangkong. Ayan, 10 bullets from Dibangkong lalabs. Ayan, palablab din pa ako sa aking mga member na binababa ni Nightbot mga lalabs. Ayan, bloody coder mga lalabs. Ayan, nandito pa ba si Jenny? Si Jenny kanina yun eh. Bullets, baba ka bahay please from Dibangkong. Ayan, Bullets, baba ka daw ng bahay mo, Bullets. Bullets, ambot. From Dibangkong, baba raw yung bahay mo. Ayan, 10 million Island Sweet Vlogger Dan pasyal sa Hong Kong. Full pack. Ayan. 1.09k kalods o TW 10 indicate. Ayan. Cyril Chloe, ayan, nagbaba ng bahay si Cyril Chloe. Bahay mo, Bullets. Bullets, bahay mo daw. Di ba siya nagbaba ng bahay? Bullets, baba ka ng bahay. Ito, Dibangkong, from Bullets. Ayan, Dibangkong, nagbaba na ng bahay si Bullets. Cynthia Charog Vlogs, ayan, nagbaba ng bahay si Cynthia. Yan na ba yung bahay ni Cynthia? Laki pala ng bahay ni Cynthia, sana all. Ayan, Madam Cynthia, babae ba to si Cynthia? Cynthia, nasa bahay mo po ako, lalags.
Exploring remote place of the mountain. Ayan. Bullets, 1.51K ka po. Telzen, mega love shout out Telzen. Hello. Please connect to Telzen Official. Salamat host. Ang laki ng bahay mo, madam. Ano ba ito? Babae ba si Telzen? Or a boy? Oh my God, it's a boy. Ay, girl. Please connect from Telzen Official. Kois Charlie po. Ayan, nagbaba ng bahay. Mayarang ka, madam. Cynthia. Ayan, Kois Charlie po. Nagbaba ng bahay, Kois. Hoy, Layla, stop barking. Kois Charlie, nagbaba ng bahay. Ayan, gusto mo ba ng W8 from support team? Please connect to Telzen Official. Ayan, madam. 2 minutes na to, madam, yung watch ko sa'yo. Kaudinos, malaki na din. Mas malaki yung sa'yo po. 3K lang sa akin. Sa'yo is 3 times yung lamang. Is ka, 6K. Ayan, Kois Charlie po, nagbaba ng bahay. Kois Charlie. Dikit na kita noon pa, hihi. Opo, tingnan ko nga kung nakadikit yung main ko sa'yo. Check natin. In the night. Ayan, Madam Cynthia, matagal na pa tayong magkadikitan. Ayan, itim na itim ka. Ayan, Madam Cynthia, matagal na pa tayong magkadikitan. Ayan, itim na itim ka. Exploring remote place of the mountain. Exploring remote place of the mountain. Ayan. Ayan, Aileen, sweet vlogger. Loves Aileen. Aileen, yung pinapasound ko, ano mo yan? Sa'yo yan eh. Music mo yan, Aileen. Dagdag din yung WH mo. Ayan. L'Angel Music Channel. Mega love shout out. Ayan. Patamsak po. Ayan, from OFW ako. O diba, BFF, hehe. Ayan, napaganda pala nito. Ayan, Nightbot. Bibitawag ka ni Mama lang. Fit Evie. Mega love shout out, Lalab Fit. Ayan. Terol INC, nagbaba ng bahay, Tirol. Terol INC, nagbaba ng bahay, Tirol. Lynn Sweet Vlog, Tamsak. Ayan, si ano din to, si Aileen din to. Aileen Sweet Vlogger, marami kasi siyang alagad. Lynn Sweet Vlogs, ayan siya rin to. Yung binaba mo ba yung isa? Yung Lingel? Wow. Egg sandwich Chinese style. Yummy. Aileen Sweet Vlogger, ayan, nagbaba ng bahay. Aileen Sweet Vlog pala. Ang ikli naman ng video mo, wala pang 1 minute. Panoorin natin. Ayan, 9 million in the house. Big love. Ate, ay, may activity po kami sa school now. Exit po muna, ate. Sige po, Kois Shirley po, mag-ingat eh. Sige po, Kois Shirley po, mag-ingat ka, loves. Saan mo? Puntahan, God bless, ingat ka. Helen, Kabantaw Pulpak from Lynn Sweet Vlogs. Aileen, main mo, dikit mo ha, para BFF din tayo. Ayan. Ayan, Aileen Sweet Vlogger, naka-main si Cynthia Charo Vlogs. Dikit mo daw yung main channel mo, lalabs. Ayan, Sander Alvarez, nagbaba ng bahay. Ballots done some post from 5.51K now to 5.52K ka na. Ayan, Dibangkong. Nagbaba ng bahay si Dibangkong. Ayan si Dibangkong.
Si Mighty Habi. Si Dibangkong, si Mighty Habi, malaki na yung bahay mo, Mighty. Cynthia Charog, Pulpak Kalimbang from Island, sweet vlogger. Ayan, lalab, dan na po sa'yo, Madam Cynthia. Si Aileen. Sander Alvarez, nagbaba ng bahay. Thank you, Aileen from Cynthia Charog. Ayan. Ayan, 11 million in the house. Migalab, shout out. 10 available from Dibangkong. Ayan. Dan 10 loads, Dibangkong dito pa 10 loads. 1.1k ka na bahay mo from Balets. Ayan. Latifa. Shirip Tarhini. Ayan. 10 available from Dibangkong mga lalabs. Ayan. Yung mga main lang ang dikitan ko dito host para BFF sila. Ayan. From Cynthia Charog Vlogs. Dibangkong, ayan, nagbaba ng bahay. Ako rin, pag pumupunta ako sa LS, pagdala ko yung main channel ko. Main ako lang dumidikit pag main yung dala ko. Yung iba kasi nagdidikit ng ninja tapos sina-shout out ka kahit main yung dala mo. Ayan. Dapat idikit nyo rin yung main yung mga lalabs kasi yung mga ninja pang ayuda lang yan, pandagdag lang yan, sa banana. Pero kailangan talagang idikit yung main kasi paano mo papanood yung mga ina-upload? Paano natin mapapanood yan kung walang main na nakadikit? Kasi ang ninja, hindi naman natin palaging ginagamit yan eh. Nandun pa rin tayo sa pinaka-main natin. Ayan. 10-10 na lang. Ayan, from Dibangkong para tayong nasa 10-10 na lang. Ayan. From Dibangkong. Dito pa lods, Dibangkong from Balet 10. Pag iba kasi ng main host, lalagasin lang ni Lolo. Ano pag iba kasi ng main? Lalagasin lang. Ayan, ano nangyari? At namatay. Pag iba ba kasi ang main? Ako ko naman binababa lalabs. Ganun din naman, ibaba mo sa hindi, kinilalagas pa rin ni Lolo yan. Go Bullets from Dibangkong. Okay lang yung lalabs, ibaba mo yung gamitin mo yung ninja mo, ibaba mo yung main. Ayan. Pero pag nagdikit sa'yo ng main, suklian mo rin ang main. Kasi ganun ako, pag dinikit mo yung main mo, main din yung sukli. Pag ninja yung dinikit mo, so ninja rin yung balik. Umpisa na ako, Balets from Dibangkong. Ayan, Balets. OTW na si si Dibangkong. Ayan, 11 million in the house. Migalab, shout out. Mga din pa ako nakapin. Ayun, baka naman, dikita nyo naman yung nakapin ko mga lalags. Ayan yung aking main to main tayo from main. Aileen Sweet Vlogger. Ayan si Aileen, maraming tao yan, lalo na pag nagpe-premiere siya. Ang daming nanonood, inaabot ng 100 million. Aileen Sweet Vlogger, ayan. Gusto mo ba ng WH saging patusok, iwan lang ng bakas? Ayan. From support team. Hindi ako nagla-live. Bakit lalab di ka nagla-live? Kaya pala di kita natatimingan mag-live. Upload video lang. Kaya pala. Inaano kita, sabi ko, bakit di man lang kita natatimingan mag-live? Lagi ko lang yung premiere mo. Kaya pala marami yung pumapasok sa premiere mo yung nanonood. Tamad ako Minsan Aileen lalab, nakakatamad talaga. Nakakatamad, ayaw ko magyaw-yaw. Ayaw magyaw-yaw. Nakakapaos kasi magyaw-yaw ng magyaw-yaw. Oy. Yes, Aileen from Cynthia. Kasi pag nag-live ka, kailangan mo magsalita ng magsalita. Ikaw masipag. Kailangan natin, Aileen, magsipag at nasa Pilipinas tayo ngayon. Wala tayo ditong kita. Kailangan natin kumita kasi may pinapakain akong pusa. Yung Maui Boy ko, yung pusa ko is, yung pagkain niya, 180 pesos yung kilo ng cat food.
Meron akong binubuhay na pusa. Ano, Eileen? Pag di tayo nagtrabaho, walang pambili yung pusa ko ng cat food. Ayaw man kumain ng kanin. Nakaano na ako, Lalab Eileen, 3 beses na, Lalabs. Tapos ibibili mo ng food. Oo, Lalabs Eileen. Binubuhay ko yung pusa ko. Kailangan kong kumita. Pag walang kita, di na siya kakain ng cat food. Ayaw man kumain ng kanin. Kaya kailangan kong magtrabaho. Enjoy naman mag-LS from Eden. Ayan. Kaloka. Mahal pagkain nila. Oh, ang mahal. 180 pesos ang kilo. Tapos, naubos niya lang ng ano, mga 2 weeks lang, ubos na naman. Kapag ano pa naman, pag binigyan mo ng pagkain, hindi niya inubos. May natira. Ipakain mo uli, ayaw niya nang kainin. Masyadong magastos ang pusa na to. Gusto laging bago. Hindi niya alam na napakamahal ng pagkain niya, hindi lang hinihingi. Kain muna tayo, almusal. Gutom na from Island Sweet Vlogger. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out. Kaya kailangan natin kumayod para may pangbiling cat food. Pangbayad pa ng internet, 1-2. Ayan. Yes, Eden, enjoy sa long as you love what doing. Ayan, from Cynthia Charo Vlogs. Pambayad pa ng internet, mga lalabs, 1,200 pesos. Ayan, every month. Kaya kailangan natin kumita. Kung di tayo gagalaw, walay. Walay sweldo kay Lolo Whitey. Panay baba lang ng WH. Ayan. Ako is still cooking. Ayan, Madam Cynthia. Baka masunog yung niluluto mo dyan. Kakawaiti. Ayan, 9 million watching in the house. Mega love shout out. Thank you so much. Ayan, 9 million. Thank you everyone. Island Sweet Vlogger, ano yung kinakain mo, Lalab? Anong almusal mo? Kape, tinapay, pandesal, sarap. Ayan, Ara and Elos Vlog, binababa ni Nightbot. Ballets Gen TV from 2.29 to 2.30K. Dansa Nakapinos from Sander Alvarez. Ayan. Lalab Sandet, salamat. Ayan, dikitan kita, Lalab sa. Salamat sa pagdikit mo. Dumikit ka kay Bloody Coder. Yes, ho, sa mga revenue ko din pang rinta at pang raffle draw. Ayan, di pa kasi ako nakasahod, Madam Cynthia, nung umuwi ako sa Pinas. Hindi pa ako nakasweldo dito kasi matagal akong dinag-live. Bumagsak nga yung WH ko, nag 2,000 ano na lang. Ay, 200, 250. Sobrang bagsak. Naka-ano siya, naka-down. Naka-ano siya, naka-black. Kailangan siya mag-green. Mabuti nakasahod ka na. Noon pa yung lalabs nung nasa abroad ako. Egg sandwich, sarap. Dito sa Pinas, hindi pa ako nakasweldo. Paano yung sometime yung aking internet naglolo ko? Hindi maayos yung aking live. Minsan nakaka-live lang ako ng 1 oras, minsan nga 30 minutes nga lang. Kung hindi masira yung wifi, walang mic. Minsan nag-burn out pa. Ayan, dansan po sa'yo, di bangkong 1.1K to 1.11K ka na po. Ayan. Aileen, nagbaba ng bahay, palablab, premiere, may premiere ka ba? Ayan, tamsakan natin yung premiere mo. Kaya kailangan natin kumita. Kailangan kung sumahod. Kung hindi, walang pangbayad ng internet, ng kuryente. Yung pusa ko, pampabili pa ng cat food. Diyos ko. Thank you, Lods. Di bangkong from Balet. Ayan, di bangkong nagbaba ng bahay. Di bangkong full pack pabalik ng main mo from Eileen. Ayun, Lalab Eileen, tamsak na ako sa premiere mo. $10.30 available from Balet. Island Sweet Vlogger, nagbaba ng bahay. Island Sweet Vlogger. Ayan. Di bangkong pasuklian si Island Sweet Vlogger ng main mula, Labs.
Minsan walang internet, lalo na Madam Eden pag umuulan. Nako, asahan mong hindi na mag-connect yung internet, panay loading na lang. Ayan. Harang paus from Cynthia Charag. Ayan. Island Sweet Vlogger Dan Suklipo, thank you from Dibangkong. Ayan, Eden Nagita Cuenco Reser, nagbaba ng bahay. Dibangkong nagbaba ng bahay. Ayan, Sander, suklaan kita sa pagdikit mo sa nakatlalag. Salamat. Ano yan, member ko yan, si Bloody Coder. Si Sar, ayan si Sar, sa pangdikit. Salamat, Dibangkong from Island Sweet Vlogger. La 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 la. Ayan, Aileen, nagbaba ng bahay si Island Sweet Vlogger, mga lalags. Trus, laki bayad internet at kurente mahal. Pagkain pa, ha? Oo. Kaya kailangan natin magtrabaho. Kung hindi, di na tayo kakain. Walang pambayad ng internet. Baka tayo maputulan. Host, out muna. Work muna ako from Dibangkong. Ayan, Dibangkong Lalab. Maraming salamat. Mag-iingat ka palagi and God bless you always. Bye-bye. Mighty Hobby Channel. Yan, gamitin mo. Magyang, Dibangkong. Huwag yang Dibangkong. Kaya hirap signal ngayon. Kaya ako, bihira maka-LS. Yun nga, Madam Eden. Buti nga ngayon, Madam Eden, nakisama ang internet. Nakikisama ang internet ngayon. Walang gaanong gumagamit ng kuryente. Buti naman. Kung hindi, nakasimangot na naman ako. Nung isang araw, ang daming tao. Nag-LS ako. Diyos ko, walang mic. Pinatay. Aircon pa kasi super init. Ako lalabs yung itong nasa loob ko. Hindi ko pa ito napapaayos. Son. Papalagyan ko kasi hindi ko kaya mag-stay dito. Magbayaran na ng Ngayon, hindi pa naman ako magbabayad ng internet ngayon. Next month pa. 1,200. Ayan. It's Asyeng. Tamsakdan. It's Asyeng. Ayan. Mga lalabs, iwan lang po kayo ng baka. Sukli ako mamaya. Naglalaba lang ako. Salamat from Sander Alvarez. Ayan. Ang sipag naman ni Sander maglaba. Sana all. It's Asyeng. Ayan, nagbaba ng bahay si Madam Cynthia. Sana all aircon, Ma'am Eden Kabayan. Sana all may aircon. Si Madam Eden may aircon. Mayaman, naka-aircon. Sana all. Sabi ni Balit daw. Ayan, son, magpa-aircon din tayo. Hintayin ko munang makasahod kay Lolo para may pambiling aircon. Kahit 6K na lang. 6K yung aircon. 6K, may aircon ng maliit. Ayan. Ayan, 9 million in the house. Miguel Love, shout out. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love, shout out. Yan, may harang-harang. Ako libre sa internet. Ang load magastos. Wow, sana all libre ang internet. Bakit libre, madam, yung internet mo, Madam Eden? Magastos nga ang load. Panay bili ka araw-araw. Sana all libre ito ng internet si Madam Eden eh. Kaso lang minsan, Madam Eden, pag maulan, nasa probinsya ka ba? Walang connection, panay loading. Huwag ka nang umasang mag-live ka. Pag umuulan, hindi ako magla-live kasi alam ko na ang mangyayari. Masasaktan lang yung damdamin ko. MR22 TV, Migalab, shout out, MR. Ayan, MR, Migalab, shout out, MR. 9 million, Migalab, shout out. Sabi niya, ha, sama mo ako dyan, host. Hehe.
Saan kita isama, Lalab? Sa bahay. Halika na dito. Imar, ang bagal kasi lumabas ng ano. Yung computer ko napakabagal. Ayan. Ayan, Imar, may jacket ka na, Imar. Internet ng kapitbahay, sana all. Pwede mo na lang, Lalab, anuhin. I-hack mo yung ano, internet ng kapitbahay para free internet. Kasi ayaw magpa-connect. So, i-hack mo na lang. Libre lang yung ano, internet ng kapitbahay. Pag nalaman mo yung password. Taga-Eco Brief TY from MR22 TV. Ha, internet ng kapitbahay. Biyanan ko bayad sa internet kasi online class anak ko. Ay ganun, sana all may biyanan na mabait. Sana all may biyanan na nagbabayad ng internet. Yung ibang biyanan kasi ano, na nakakatakot. Yung ibang biyanan mabunganga. Hindi magkasundo. Sander Alvarez, sana all mabait ang biyanan ni Ma'am Eden. Sander Alvarez, may biyanan na ano, hindi mo kasundo. Wag bad yan, host. Mabait yung biyanan ni ano, ni Madam Eden, sana all. May biyanan na ano, mabait. Yung ibang biyanan ng bablak sa ano, Facebook. Nang bablak. Ayan, natawa tuloy si Sander. Ayan, 8 million in the house, Miguel Love, shout out. Yung biyanan ano, mabunganga. Ano na lang, pasok dito, labas dito. Yung ibang biyanan, oy. Ayan. Ayan, natawa si Sander. 9 million in the house, Miguel Love, shout out. Mabait yung biyanan ni Madam Eden, sana all. Pag di mabait, bukod na lang, host. Ha, ha, ha. Kaya wag nang tumira kasama ang biyanan. Mas mabuti pang nakabukod. Kakatakot biyanan ko, host. Anak ko lang po. Apo niya nasa Pinas. Ay ganon. Kaya pala. Kasi ano apo, pag apo kasi mahal. Mahal nila ang apo kaysa sa tunay na anak. Sander Alvarez, ayan, nagbaba ng bahay, Sander. Sander Lalabs, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, thank you. May mabait naman na mga ano, di ba, biyanan? Yung iba lang naman hindi mo close. Pero hayaan mo na, ganun talaga ang mga biyanan. Gilab shout out sa mga biyanan dyan. Haha, Eden, ayan. Yung iba nga ng bablak. Katulad ko, blinak. Ayan. Blinak niya ako sa Facebook. Ayan ha, natawa si Madam Eden. Ayaw niya makita yung ano kong mga post. Nairita. Ayan, Chronic Trend Channel, binababa ni Nightbot. 10 million, Miguel Love, shout out. 10 million. Thank you so much. Madam Eden, nasa ano ka, abroad? Ayan, 10 million in the house, Miguel Love, shout out. 10 million. Tinulungan niya anak ko kasi lucky grade. Anak ko. Ilan na ba yung anak mo, Madam Eden? Ayan, 9 million, Miguel Love, shout out. Dimple Sakura Lalab, Miguel Love, shout out. Dimple. Ayan, Miguel Love, shout out kay Dimple, madam. Dimple Sakura Vlog, thank you. Ayan. Good morning everyone from Dimple Sakura Tamsak Lalabs. Ayan. Salamat po sa iyong patamsak. Ayan. Upcoming premiere, salamat from Dimple.
MR22 nagbaba ng buy. Sige, tamsakan natin yan, Madam Dimple, yung ano mo. Ang tagal pa, 15 days pa. Ang tagal ng premiere mo, Diyos ko, ang tagal pa. Ayan, ang ganda ni Madam Dimple. Batang-bata. Isa second college scholar. Wow! Matalino pala yung anak mo, Madam Eden. Oy, scholar. Magaling. Kaya pala love ng lola niya kasi scholar. Ang laki ng bahay ni Madam Dimple. Padikit please from Swain. Ayan. Ayan, si Swain po nagbaba ng bahay. Si Swain. Lablabin po natin si Swain. Ayan, 8 million. Mega love shout out. 8 million in the house. 9 million. Mega love shout out. 9 million. Sunshine. Ayan, maluoy man kayo sa lalabs pahug naman ng bahay ko. Shalalala. Tang tang tang. Pahag naman ako sa bahay ni Sander. Sander. Pin kita Sander, wait lang. La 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 la. Ayan, 10 million mega love shout out. Sander Alvarez po, nakapin palablab mga lalab, Sander. Ayan, Bicolanang Uragon, palablab din pa ako sa aking video. Ako yan po si ano, ang tulong may kapalit na mga grade, mabuti mga 1.5 mga grade anak ko. Ayan, ang galing ng anak mo, Madam Eden. Congratulations. Matalino yung anak mo, masipag. Masipag mag-aral. Hindi katulad ng iba. At ano, tamad. May nagpapaaral na ayaw pang mag-aral. Gusto lang tumambay. Pagdating ng araw, wala. Walang kinabukasan. Mataas yung grade ng anak mo, galing. Ayan, 9 million, mega love shout out, 9 million. Buti ngayon nakikisama yung aking microphone, nakikisama yung internet. Ayan. Salamat naman sa Panginoon at pinagbibigyan ako 2 araw na. Tuloy-tuloy yung, dapat ganito lagi yung aking connection para maganda yung aking live. Hindi siya napuputol. Wala lang bakas nakapin mga lalat kasi naglalaba pa ako. Maglaba ka lang dyan, Sander. Ayan. Sa bahay mo ako uli, Sander. Cesar Brosa. Sana all naglalaba. Isa ka bang lalaki, Sander? Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. 9 million. 9 million, mega love shout out, 9 million. Palablab pa ako nakapin mga lalabs. Ayan, si Bicolanang Uragon mga lalab, patamsak din pa ako sa aking video. Ayan, ako po yan si Bicolanang Uragon. Ayan, nagbaba ng bye, Bicolanang Uragon. Thank you so much everyone sa inyong mga support dyan, sa walang sawang pag-support. Tigasin tuhos, haha, hahaha. Sana all tigasin. Takot ka ata, Sandal, sa iyong asawa. Kaya naglalaba ka, sana all. May mga lalaki talagang naglalaba. May mga lalaking tamad maglaba, puro lang bihes. Ayan. Takot ka ata sa misis mo, Sander, ah. Kaya naglalaba ka. Ayan, palablab po ako si Sander nakapin. Mga lalab si Sander.
nagbago. Dikit na rin ako dyan kay Bicolanang Uragon. Ayan. Bal Daddy Migalab shout out. Bal Daddy Tusok host. Ayan, Bal Daddy Migalab shout out. Salamat po sa iyong patusok. Ayan. Feel ko yung tusok mo, Lalab. Maraming salamat sa patusok. Ayan, na-feel ko yung tusok mo. Thank you. Feel na feel ang tusok. Ayan. Mahal ko lang host asawa ko kaya tulong bahaha. Sana all. Where's mine? Di mo lang ako dinala na dito. Di mo na ako love, baby. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Bal Daddy. Ayan, si Bal Daddy. Natawa si Bal Daddy kasi na-feel ko yung tusok niya. Ayan. Feel na feel ni host. Kasi walang tusok si host. Yung totoong tusok pala. Ayan. Sana all, lahat ng asawa maglaba. Sana all. Sana all yung mga asawa naglalaba. Hindi lang puro lang bihis. Ayan, mega love shout out everyone. Cesar, ginisang kangkong with tokwa at baboy. Ayan. Ayan ang galing pala ni magluto ni Sander. Tigasin na, naglalaba pa, nagluluto pa. Sana all. Madam Eden, ayan nagbaba ng bahay. Mapapasana all ka na lang talaga, oh. Oh. Salamat, Dida. Ayan, kaututan, syuhada. Kaututan dila ni host. Migalab shout out kaututan. Yung pangalan mo, kaututan. Kaututan, anong kaututan? Parang kadaldalan, ganon? Kaututan ni host. Migalab shout out. Kaututan ni host. Or, ano ba yun? Yun, oh, haha. Ay. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out. Kaututan, meron ka ng jacket. Ayan, salamat lang kaututan. Magkaututan na tayo dito, Lala. Maraming salamat sa kaututan dyan. 25 dyan sa Dipa X from kaututan. At tayo kaututan, nagkaututan na ba tayo? Kaututan, di ba tayo dikit? Di ba yung bahay mo kaututan? Saan ka ngayon, host? Nasa Pinas ako, Lalabs ngayon. Nasa Bicol. Nasa Bicolandia po. Di pa, host. Kaututan. Baba mo nga yung bahay mo kaututan, patingin. 10 lang kaututan. Ang hirap kasi pag madami yung barter, ang tagal matapos. Sain ka sa Bicol, Manay, sa Kamsur, Lalabs. Kaututan. Dito sa Bula. Ninang Lo, Miguel, shout out, kaututan, pasilit bahay. Ayan, kaututan, magbaba ka ng bahay. Nandyan si Madam Eden, meron din mga alagad yan. Ninang Lo, salamat sa paharang po, Ninang Lo. Dan na po ba kayo kay Madam? Ay, Madam. Yan, si Ninang Lo, meron tong, ano ba to, Ninang Lo? Kamsur man ako sa Naga, Sa ano lang ako lalabula. Yan, si Ninang Lo, may premiere. Yan na natin. Saan na ba yung bahay ni Ninang Lo na wala? Kaututan, isang sakay lang yan, papuntang Naga. Nagpunta ako nung ano yung bartiran, host. Bartiran, Lalabs, palitan. Kung meron kang mga alagad, pwede kang magbartir dyan. Bal Daddy. Kung meron kang mga alagad, mga extra. Mga extrang account, Bal Daddy. Gawa ka ng 10 account, Bal Daddy. Pwede kang makipagbartiran para maas yung mo bahay. Thank you, inaanak. Ayan, Ninang Lo. Kilang po, Ninang Lo. Kumusta ka na po, Ninang Lo? 25 tayo, kaututan, from Balet. Lapit kayo sa Daet, host. Medyo malayo, Lalab, sa Daet. Isang sakay pa lang tayo, 2 sakay. Okay, host. Bal Daddy, gawa ka ng maraming account.
Tamsak dikit ni nang lo from kantutan. Diyos ko, mali. Kaututan dila ni host. Diyos ko, mali na nasasalita ko. Yung pangalan mo kasi, oy. Tamsak dikit ni nang lo. Kaututan pala. Padikit please from Swain. Namamali na yung sinasabi ko, Diyos ko. Ayan, 10 million Miguel Love shout out. Bagla ka manay. Hoy, sorry naman. Ikaw naman kasi yung pangalan mo naman eh. Nabubulol tuloy ako. Diyos ko, Lord. Ay, Diyos ko. Ay, Diyos ko, patawarin man. Kasi naman to si ano, ba't ganun yung pangalan mo, oy? Ay, Diyos ko, mali. Yung pangalan kasi kaututan. Diyos ko, namamali ako. Sige, Bullet, saan bahay mo? Parang kaututan dila. Ba't naman kasi ganyan yung pangalan mo kahit sa ibang ilis, mapapamali talaga. Ay, Diyos ko. Tawa tuloy si Sander. Ayan. Ayan, palablab po kay Ninang Lo. Unable to charge. Anong nangyari? Unable to charge. Ay, mainit. Mamaya na. Nabilad. Host, tawa ang mga tao dito kasi lakas ng boses mo. Ay, nagkamali lang ako ng salita. Si ano kasi, kaututan. Sain ka na, Bullet? Nasaan ka na daw, Bullet? Narinig pa yun ng kung sa bahay. Kaututan, 2.17, bahay mo tayo 25. Sa'yo balik 30 from Eden Nagwita Quempureson. Ayan. Game 25, Idol Tamsak dikit na from Ballet. Ayan. Host, alis na ako, pasok pa ako work. Buhay sundalo is life. Talaga, see you around, host. Thanks sa time. Baldadi, maraming salamat. Mag-ingat ka lagi, lalabs. God bless. Bye-bye, Baldadi. Thank you so much. 2.17k ka idol, OTW 25 tamsak dikit. Ayan. Sige, Bullet on nila. OTW si ano po. Kaututan dila ni host. Kaututan. Ayan, nandyan si Kaututan. Ayan, 11 million Miguel Love. Shout out, 11 million. Ayan, Sander. Nagbaba ng buy, Sander. Sander, mga lalapalablab po ako nakapin. Ayan yung nakapin po. Upcoming LS. Ninang Lo. 70 tamsak ka idol OTW 25. 2.17k ka po from Ballet. Ayan. 5.52 ka Ballet from Kaututan Dila. Ayan, ni host. Wow, Baldadi, ingat sa work from Eden. Ayan. Baldadi, mag-ingat ka lalab sa work mo. Parang si Baldadi ata, pulis. Ayan, 9 million Miguel Love, shout out, 9 million. 7, 8, 9, 10. Palablab po nakapin Ninang Lo. Ayan, si Ninang Lo po nakapin. Sundalo daw siya, host. Oo, parang sundalo nga si Baldadi. Kasi nakita ko yung video niya. Dati na kaming dikit niyan. Ang sipag naman ni Baldadi. Sundalo siya. Kasi yung video niya, meron yung nagtitraining. Ayan, 10 million Miguel Love, shout out, 10 million.
kita. Ayan, 10 million mega love shout out. Buti walang nag-welding ngayon. Minsan, Madam Eden, may nag-welding, mahirap. Kailangan patayin yung computer kundi masisira. Ayan, Swain, padikit please. JBTV Vlog 1.0 tamsak host. JB Migalab shout out. JBTV Vlog. Ayan, bigyan ng jacket lalabs. JB. Mabagal yung computer lumabas. Ayan, meron ka ng jacket lalabs, JB. Main to ni JB. Tingnan natin. 11 subscribers. Good morning, lalabs, JB. Ayan, TV Vlog. Meron kang alagad lalabs, pwede kang magbartir dyan, JV. Good morning sa'yo, lalabs. Ayan. 9:31 na dito ng tanghali, Philippine time. Ayan, 10 million mega love shout out. Tapos na. Ayan, patamsak po from JB. Ayan, mababa pa rin yung aking WH. Naka-down pa rin. Bata pa siya, host. Dami niya ML video. Si JB. Tingnan natin. Ang laki ng bahay ni JB. JB TV Vlog. Sino yung lalabs? Bata pa. Kapatid Eden, mega love shout out. Ayan, JB, nasa bahay mo ako, JB. Ang laki rin na rin yung bahay mo. More than you'll ever know. Ayan, galing naman kumanta. Si Swain ba yun, lalab? Si Swain? Tingnan nga natin. Si Swain, malaki bahay nito, nasa 10K. Si Baldadi, host. Si Baldadi. Tingnan nga natin. May pasok kasi siya eh. Ala, 15 pa lang pala yung bahay niya. Hindi ata ito main channel niya. Hindi ata ito main channel niya, madam. Hindi ito main channel ni Baldadi. Meron yan siyang pinaka-main. Madam Eden, hindi yan yung main niya. Meron pa yan siyang pinaka-main. Ninja niya lang yan. Ayan, JB, napulwatch ko yung video mo, JB. Patamsak. Ayan, JB, na-watch ko yung video mo, lalabs. 2.05 na bahay ni Baldadi, host. O, malaki na rin. Sander Alvarez, ayan, nagbaba ng bahay. Sander. Na po kayo nakapin, mga lalapatamsak naman pa ako nakapin. Ninang Lo.
Bakit dang? Ba't kayo nandito? JBTV dan sa'yo from MR22. Kapayos na natin tong ano. Ayun ko. Ano ba sabi ni Mama? Kailan pumunta si Pai Aris? Ha? O ba't sinabihan ni Mama? Ma, di mo sinabihan si Pai Aris? Bahalaman ka. Nasa lubong nyo na pala eh. MR22 dati tayong magkadikit lalabs MR, ayan. Nagloading-loading pa yung video mo. Dati tayong dikit lalabs, watch na lang and thumbs up sa main channel. JBTV dan sa'yo from MR22. Ayan. Dating dikit Mr. 22 MR. Thumbs up na lang. Paano kay ano ma, Pai Aris, tingin mo grabe ng init. Yung ano, yung Pokemon ko nagbabasa na. Migalab shout out host morning from Lalab Nilmar. Migalab shout out. Nagbabasa na yung Pokemon ni host sa init. Nagtutubig. Init kasi. Lalab Nilmar, kumusta ka na? Nilmar 03, thumbs up host. Ayan. Nilmar, kumusta ka na lalabs? Ayan, tamsak lalab Nilmar, migalab shout out. Salamat naman. Sobrang init kasi dito Nilmar lalabs. Yung bubong namin ano, sobrang init. Kaya pag nag-stay ka dito sa loob, para kang tinutustang ano, para kang tinutustang barbecue. Pati yung labas ng electric fan mainit. Kaya parang tayong yung ano ko, yung Pokemon nagtutubig na dito eh. Ayan, 10 million in the house, migalab shout out. Alam mo ba nung lubog na ang channel, wala na rin silent LS. Bakit lala? Ano nangyari? Hindi ka nagsa-silent? Bakit di ka nagsa-silent lalas? Magpakita ka kasi. Anong nangyari sa channel mo? Ako nga yung channel ko, Lalabs Nilmar, bagsak yung ano ko. Bagsak yung WH ko 200, ano lang, 23. Naka-down. Kasi hindi man ako nakakapag-gilis ng maayos. Kasi minsan walang internet man dito. Ha, Pokemon. Oo, Bolet, yung Pokemon talaga. Nako, sim lang tayo, sobrang init din dito sa bahay. Yung bubong namin nga, papaayos ko, lalagyan ng ano, harang para makapag-steaman dito. Pag dito talaga maghapon, baka kinahaponan, ano ka na, para ka ng tuyo. Alam mo yung natuyong ano, parang binabarbecue sa loob, sobrang init. Nako, Dida, meron ka ng ano, corona. Sim lang, sobrang init lalabs. Alam nyo bang nung nasa abroad ako, hindi ko naaamoy yung kilikili kong nangangasim? Dito tumayo ka lang, umupo ka lang sa labas maya-maya. Parang feeling ko amoy suka na yung kilikili ko. Kailangan mo talaga maligo. Iwan ko ba, lulubog nilitaw sa analytics ha. Upload host kung hindi maka-LS. Yun nga lalabs. Ngayon nag-LS ako kasi wala akong upload. Next week pa siguro. Ayan, Sander Alvarez. Pa-aircon ka na host. Saka nalalabs. Isa-isa lang puro gastos. Puro palabas nilalabas. Diyos ko. Pag wala ka talagang ano gagawin, mauubos ang pera. Hanggang mamulubi ka. JB dan to you. 1 by 1 lang hintayin lang makasweldo kay Lolo kahit maka 6,000 lang. Pambili ng aircon oy. Sana makasweldo nga lalabs Nilmar. Kahit ano video. Ayun from Eden. O lalabs, tinatamad pa kasi mag-edit. Minsan kasi walang internet eh. Muna pala ha. O lalabs, JB dan to you from Sander. Ayan, natawa tuloy si ano. Sobrang init na nito. Sasabog na.
Charging post battery temperature too high, unable to charge. Uy, Diyos ko. Tanggalin ko na nga lang yan, baka sumabog pa to. Ayan, natawa tuloy si si Valet. Kahit anong video host. Ayan. Kahit walang kaayusan. Ayan, 11 million Miguel Love, shout out. Dami na video dyan host kasi nasa probinsya ka na ha. Nilmar, paano makabidyo, napakainit? Ayaw kong maglabas. Ang init kaya. Baka naman tayo dito masunog. Ako nga host kahit short video. Hindi ako nag-aalis ng bahay, Nilmar. Sobrang init. Hey, Lenski, Dragon Gaming, Miguel Love, shout out. Nagano lang ako, naglalabas paghapon na. Pero pag ganitong nasa kalagitnaan ng araw, ayaw. Masunog tayo sa labas. Napakainit. Tumayo ka lang ng ilang oras sa labas, wala, sunog ka na. Ano yun, yun lang host, mahirap mangitim. Mahirap mangitim. Ayoko mangitim. Sayang naman ang ating pinaghirapan na kaputihan. Ang init, Nilmar. Maglabas lang ako pag may kailangang puntahan, pero kung makikipag maritisan sa kapitbahay, ayaw. Dito nga sa amin, kahit hindi ako naglalabas ng bahay, namamarites pa rin. Yung mga tao dito, nagmamarites. Di na nga naglalabas, namamarites pa rin. May nagkwento lang nung nakaraang araw. Mahangin naman, host. Madam Eden, yung hangin mainit pa rin. Maalisawng-sang. Dumidikit sa balat mo, mainit. Kaya yung panay ako gamit ng electric pan, yung nanay ko, puro na lang reklamo. Yung kuryente daw, kuryente. Sabi ko, hatian ko na lang siya ng bayad. Ayan. Kaysa naman masupukit ka sa init. Ayaw magpagamit ng electric pan eh. Di wow. Ayan. Napakainit. Kahit saan mainit. Almix TV, magandang umaga, ma'am host. Almix TV, Miguel Love, shout out. Walang mga puno. Meron naman Lalabs Eden puno. Kaso lang walang matambayan dyan sa likod namin. Walang upuan. Dito lang ako sa harap ng bahay namin. May tindahan kasi kami May tindahan kami, Madam Eden. Nandyan lang ako sa harap ng tindahan namin nag-upo. Dalhin ko yung isang electric pan. Diyan lang, may naman, may harang. Diyan lang ako nagtambay-tambay. Pero yung makikitambay sa kapitbahay para makipagmaritisan, no, hindi. Uso ang marites dito. Alam mo naman yung probinsya. Wala pang ang kain, nasa kapitbahay na. Wala pang kape-kape, kagising lang, nandun na yung mga marites, nag-ipon-ipon na, nagchismisan. Ayan. JBTV Vlog, pabili ng mantika, kinubambam, ayan. Ayan, kinubambam, lang, 13 pesos yung 1/4. Ang mahal ng bilihin dito. Pati yung asukal mahal. Lahat na napabili mantika bukas bayad. Walang utang-utang. Nakakalubog ng negosyo, Kino. Mamaya, pag natapos ako sa LS ko, doon naman ako tindahan magbantay. Kasi alis ata si mama, ayan. Normal na yan, marites host. Kahit nga din ako nalabas ng bahay. Hindi ako nalabas ng bahay na marites pa rin. Sobrang arte daw ni Aileen. Maarte. Hindi na nga ako lumalabas. Pabili ng pusporo Ayan, Nilmar. 5 pesos yung pusporo. 5 pesos. Ayan, tawa tuloy si Kino. Ayan. Daily 19, hello, Miguel Love, shout out. Lloyd Gaben, Miguel Love, shout out. Tamsakdan po, pwede po pasali. Sige lang, sumali ka lang. Lloyd Gaben, ayan, may jacketan kita, Lloyd. Lloyd Gaben, Aileen Sweet Vlogger. Ayan, nagbaba ng bahay si Aileen. Ayan, Lloyd, meron ka ng jacket, Lloyd. Ayan, 14 million, Miguel Love, shout out. Ayan, si Madam Eden, nagbaba ng bahay.
Eden Nagita Quimpureson. Ayan, Lloyd Gabin, thank you so much. May jacket na lalab. Kaututan tayo. Kaututan, kayo raw ni Madam Eden. Wait lang, Eden. Kaututan, mamaya rin ako. Ututan mo rin ako maya. Dan Tamsak po, Ma'am Host from Almix TV. Thank you po. Main channel mo ba to, Lloyd? Lloyd Gavin. Sa'yo ba yan, Lloyd? 28 ka pa lang? Wait lang, Eden. Ayan, Daily 19 nagbaba ng bahay. Dan Tamsak po, Ma'am Host from Almix. Thank you po, host. Ayan, wow, daming artista ngayon na. Si Lloyd, nandito. Kanina nandito si Julian San Jose. Nagpunta, umalis na. Wow, daming artista daw. OTW Eden from Daily 19. Ayan, Tamsak Harang Kabayan, naka-live din si Idol Saldiboy. Baka naman pasilip Kabayan. Lala Uragon Official. Sige, lalab mamaya pag natapos yung gilis ko. Baka di ka patapos dyan, silipin kita. Island Sweet Vlogger, Saldiboy. Isulat ko nga yung pangalan mo. Z ba yun? Saldiboy. Island Sweet Vlogger, nagbaba ng buy, miga, hi to all, 15 billion artista. 25 palods, yan na naman tayo, kaututan. Kaututan, pwede po, from Balit. Diyos ko, namatay na yung ating cellphone. Namatay na yung ating cellphone. Namatay na ang cellphone ng music ko. Ayan. Iba naman yung ating OTW from Eileen. Ayan. Si Madam Eileen. 15 million mega live shout out. Eden Equempo dan po pabalik idol from Daily 19. Almix TV Tamsak dan dikit from Lloyd. Ayan. Mag-music tayo at pag walang music, napaka lungkot ng buhay. Non-stop. Oh, ang bilis-bilis, 3.223 ka na, God. Ano lang yan, mamaya kakain din ni Lulu yan, huwag kang mag-ano dyan. Mamaya wala rin yan, Kino. Tinitingnan ko nga rin yung bahay mo nasa 3.20, ka na, 2. Ayan, 13 million mega live shout out. Lloyd Gabin, salamat. OTW from Almix. Ballet Tara Game, 10 from Kaututan Dila ni host. Ayan, 12 million. Kaututan, tapos ka na kay Ballet. Sa akin din lalab, 10. Lane Art and Design. Si Lane Art. Sa ano lang yan, Kino, sa Bartir. Lane Art and Design. 634. Soul, is turning. Gospel. Himes, pa-jacket po. Ayan, Soul, lalab, migalab, shout out, Soul. Diyan kita ng jacket lalab. Ayan, on the way na ang jacket mo kahit mainit. Mag-jacket ka na lalabs para ikay pagpawisan. Soul, steering, gospel, Himes. Hi, host. Dito na ako sa bahay mo, Lods. Kaututan. Dan Sukli Island Sweet from Nilmar. Kaututan, tapos ka na sa lahat, Kaututan. Ayan, punta ka rin sa bahay ko, Kaututan. 10 sa akin. Kaututan. Island Sweet Vlogger Tamsak Dan from Lloyd Gabin. Si Sir Bro sa pulpak pabalik ng main mo from Island Sweet Vlogger. Nilmar, ayan si Nilmar nagbaba ng bahay. Nilmar. Soul Steering Gospel, OTW Lloyd. Sal ka na, iiwan na akong nag-iisa. 634 pala, idol, Kaututan. Dyan ba, idol, from Ballet. Ayan, 6 million Migalab, shout out. Ayan, Kaututan, pagtapos ka na, puntahan mo rin ako lalab 10. Ayan, palablab pa ako si Nelmar, mga lalab, Nelmar. And Len Art, Design. Si Ginoy Ballet. Kaututan, dyan ba, sa binaba mo, 634 idol from Ballet. Ayan.
Kaututan nagbaba ng bahay. Luho vlog, tamsak, dan lang ako sa'yo, dating dikit idol. Ayan. Lloyd Gabindan, yan nga. Kaututan, pagkatapos mo dyan, ako naman ha. Puntan mo rin ako ng 10. Daniel Mark from Kaututan Dila ni Hoas. Ayan, Daniel Mark, Kaututan, and Dan si Soul. Sino ba to si Soul? Ayan si Soul. Punta ko sa main channel lalabs ha. Soul. Main channel mo pala to, baby pa. Baby pa yung bahay ni Soul. Sige manay. Para may pampakain ba kay Lulo? Ayan, 15 barter from kay Almix. Ayan si Almix, may 15 daw. Mga lalabs. Eileen. Chow Chin-Cheng, Polpak sa'yo, pabalik ng main mo. Chow Chin-Cheng, kindly return to Eileen Sweet Vlogger lalabs. Ayan, Soul, steering lalabs. Dito ko sa bahay mo. Ayan, Soul, steering gospel. Nasa bahay mo ako lalabs. Ayan na. Main channel ko to, dikit ko sa'yo. Oy, Forza. Sek. Nag-love shoutout pulpak sa'yo, host. Ayan, mabilis yung natin. $11 million, mega love shout out. 11 million. Saan na ba yun si yung bagong pasok? Forza, ayan, may jacket ka na lalab. Oy, Forza, SEC, full pack sa'yo, host. Forza. Eileen, ayan, nagbaba ng buy si Eileen. 11 million, mega love shout out. Ayan, Sander Alvarez, OTW siya, niluluto mo from Delhi 19. Ayan, sarap naman itong niluto ni Nermar, pritong talakitok. Ayan, Eileen noted from Daily. Ayan, Jen Channel, nagbaba ng bahay, Jen. Jen Channel lalab, mega love, shout out, Jen. Jen OTW from Eileen, Sweet Dagger. Ayan. 4 million, mega love, shout out, 4 million. Malaya. Oy, for Sasik, Dan Pin Pohos with Bakas. Ayan, Nilmar lalabs, dan sa'yo si si Oy. Main channel mo ba to, Oy? Tingin ko nga. 11 million, thank you. Si Oy Forza. Okay, so OTW. Jen Channel Dan from Island Sweet. Dan Sukli Soul. Soul Steering Gospelheim. Dan si Lloyd Gabin. Pasuklian na lang lalabs. $8 million, mega love, shout out. 8 million. Namatay na yung ating namatay. Sobra kasing mainit dito. Charge ko lang saglit. Soul done to you from Sander Alvarez. Ayan, Sander, nagbaba ng bahay. Soul full pack from Eileen Sweet Vlogger. Ayan. Dan Kaututan. Dilaho, Sander from Soul. Ayan. Ayan, Vlogger Dan po from Oy. Ayan. Eileen Dan. Buksan nga natin to. Oy, Forza OTW.
Guanakito Vlogs, mega love shout out. Good morning, dear host. Guanakito Vlogs, mega love shout out to you. Thank you so much. Guanakito, thank you. Ayan, 7 million mega love shout out. 6 million mega love shout out in the house. Thank you so much. Good morning there. From Guanakito. Ayan, Soul. Dan na kayo kay Nilmar mga lalas. Punta tayo nga kay Soul. Baby babae nito. Tayin ko muna yung music. Wait lang. Ayan, wala yung music. Ayan, Mr. 22 TV. May available natin 20 mga lalabs. 20 available. Dikit na ba tayo, Mr. 22 TV? X na ba tayo lalabs, Mr. 22? Ayan, pinatay ko lang muna yung music natin. Unable to charge, charging post battery temperature too high. Why don't want to charge? May saltik man to. Ayaw mag-charge. Bakit? Ang init. Ay, nag-charge naman. Ayan, 1020 available. Lagyan natin ng music at pangit pag walang music. Ayaw nga mag-charge. Anong meron? Sira na ata to. Baka sumabog. Wait lang mga lalal, kunin ko lang yung isang charger ko ha. Ayaw kasing gumana yung isa. Wait lang. Kunin ko lang yung wait lang. Ayaw mag yung mobile. Yan, mag-charge ka. Sumabog. Ganon din, ayaw talaga. Unable to charge. Ayun, mamaya ko na nga mag-music. Nawawala yung nalobat. Ayan, 10 million mega love shout out. 10 million. Ayaw talaga siyang mag-charge. Ayan, nag-charge. Palaging mayroong kulang sa isang pagmamahal. Ang tanging kailangan, puso ay mapagigyan. Dahil sa'yo'y Naramdaman. Pinapagmamahal. Come on. Wait lang mga lalaw. Ayan, Soul Stirring Gospel Dan Sukli. Litik pa na natin. Wait lang mga nalabs yung litik pa na. Mainit na kasi. Chow Chin Dan to you from Sander and Dragon Gaming. 9 million mega love shout out.
Dan na po ba kayo nakapin mga lalab Nilmar Channel? Ayaw mag-charge. Oy. Ayan. Dili 19 nagbaba ng bahay. Sander Alvarez nagbaba ng bahay. Ayan. Si Soul. Ayan. Nakapin si Soul. Dili 19 OTW. Ayan. Dan Dragon Gaming from Soul. Soul Steering Dan Sukli. Noted Almix from Dili 19. Ayan, Soul. Nasa bahay mo ako, Soul. Soul, nasa bahay mo ako, lalabs. Handicap ko to sa'yo, Soul. Dan Kaututan Dila ni Host from Soul. Ayan. Ayan, 11 million. Miguel Love, shout out. 11. Ayan, Soul, pinapanood ko pa. Hindi pa ako tapos sa video mo. Payo din ng mga banana nyo po. Salamat from Soul. Ayan, 9 million. Miguel Love, shout out. Ayan, 16 million in the house. Miguel Love, shout out. Barako, Miguel Love, shout out. Barako Strike, dikit na host, Barako. Hindi kita, Madam Ara, Miguel Love, shout out. Thank you. Ayan, Barako, meron ka ng jacket. Barako, lalas. Miguel, shout out. Madam Ara. Ayan. Nainitan na tayo, oy. Barako, pwede ka na magbaba ng bahay mo, lalas. Barako. Ayan, Dili 19, nagbaba ng bahay. Dili 19. Sander, nagbaba ng bahay. Ayan, dikit na to sa ano. Soul, dikit na Soul. Ayan, si Sander, nagbaba ng bahay. Nandiyan si Madam Ara, lalabin nyo yung mga lalabs. Ayan, 15 million. Miguel Love, shout out. 15 million. Sander Alvarez. Ayan, nagbaba ng bahay si Sander. Sa gabi't araw. Hello, host. Yes, Barako Strike, lalab. Miguel Love, shout out. Ayan, Soul. Nasa bahay mo ako uli, Soul. Pangalawang dikit. Budol naman yung nakapin mo, host. From love ko. Di ba nagsukli yan? Ayan, Soul. Magsukli ka, lalabs. Ayan, pangalawang dikit to sa'yo, Soul. Yung main ko nakadikit na rin sa'yo. Dili 19 Dan full pack. Patusok po sa premier. Balik agad from Barako Strike. Ayan, sige, baba mo yung mo, Barako ng matam sa kanyan. Ayan, Soul, hindi na ako lalab, bakas. Balit din 25. Lahat tinawag na. Baka niya. Baka nadikitan niya na yung lab ko. Tagpuan. Ayan, 16 million. Miguel Love, shout out. Ayan, tamsakan kita, lalab. Sino ba to? Si Barako. Si Romel pala to. Ang laki na ng bahay ni Romel. Yan kung nakadikit ako sa main. Ay, wala ba bartiran? Meron. Magbartir ka dyan. Meron dyan, Barako. Nandyan si Madam Eden. Meron dyan nagbabartir. Di pa sila bumabalik. Nasa nasa kalagitnaan. Payuda po, Kaututan, Dila host. Ayan, 17 million. Miguel Love, shout out. Naka-laptop po. Gamit ko from Soul. Sana all naka-laptop. Nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ayan, palablab na kapin. Dan 30 Idol, Kaututan. 634. 634 to 664. Kana Idol. 15 to 45 thumbs up po. Salamat. Ayan. Ayan, Bullet, dan na sa'yo, lalabs. Kaututan, dan si Bullet.
Ayan, nandyan si ano, meron ata siyang alagad. Si Barako. Meron ka ba Barako? Di pa ba tayo ex? Salamat host from Barako. Ayan, namatay na naman to. Hindi ako budol, laptop gamit ko. Hindi siya budol, laptop gamit niya. Isa siyang ano, henyo. Barako bahay, Lods. Barako bahay mo daw, lalabs, Lods. Almix TV dan from Daily 19. Ayan, 14 million mega love shout out. Ayan, Barako tayo, Barako. Romel, di pa ba tayo dikit? Di pa ba tayo host? Di pa ba tayo ex? Dati man tayong dikit sa main. Ayan, Barako lalabs. Dikit mo sa akin 10. Tinan ko nga yung bahay mo. Tara, Barako. Ayan, si meron din. Si from John Rick. 5.57 ka, Barako. Dikitan mo ko 10 lalabs. Romel. Romel, may 10 ako. Ayan, 5.57 ka. Romel? Romel o Barako? Ayan, palablab po na kapon. From John Rick 10, nasa taas bahay ko. Ikaw ba yun, Barako? Nasa taas? Salamat, Bal. Ayan, kaututan. Tapos ka na ba, kaututan? Tayo na. Tayo na pagka tayo hinihintay. Dan, from John Rick. Hindi pa host. Hindi pa tayo, ex. Sige, dikit muna kayo ni from John Rick. Barako kayo muna, Barako. 5.57 start na ako from, John Rick. 30 thumbs up dikit from Balet. Ayan, palablab po ako sa nakapin, mga lalabs, nakapin. Tapos ka na ba? Nasaan ba ito? Kanyang pati hinihintay si si Kaututan. Kaututan, nasaan ka na ba? Oy. Ayan, Balet, dan sa'yo si Sol. Pabalikan na lang, Balet. Ayan, 17 million, mega love shout out. Bikula ng Uragon. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, Kaututan. I am waiting to you. Sige, Os, bigyan kita 10 TW sa'yo. Huwag pin ang bahay ko. Ayaw mong ipin kasi kainin niya. Ayan, salamat, Barako. Suklan kita, Barako, 10. Ayan, Kaututan. Nasaan na si Kaututan? Kanina pa ako dito nauutot. Kaya hintay sa'yo. Ang idol ko. Dan Balet from John Rick. Ayan, John Rick, dan si Sol, pabalikan. Sander Alvarez, ayan, nagbaba ng bahay, Sander. Hi, hinintay po pala ako ni Manay. Oo, Kaututan. Nautot na ako kay hintay sa'yo. Ayan, Boy Hunter Vlog. Thumbs up, gandang host. Mega love shout out. Balik tayo 30 from Barako Strike. Sa par, mega love shout out. Ano na, Kaututan? Tagal mo dyan, oy. Dan Barako Strike from Seoul. Ayan, Boy Hunter, nagbaba ng bahay. Boy Hunter. Sander Alvarez, nagbaba. Tapos na ako kay Bolet. Unahin na kita ho. Salamat, Barako Lalabs. Kaututan. Nautot na ako sa'yo, Kaututan, kay hintay, ha? Zafar, mega love shout out, Zafar. 3.32 kaos, OTW sa'yo. Ayan. Salamat, Barako Lalabs. Ayan. Bolet, OTW from Daily 19. Ayan, Balet, OTW si Daily 19 Lalabs. Ito bang main mo, Mana? Yes. Ayan, si Bicolana. Ayan, baba ko, ha. Ako yan, si Bicolana.
Dikitan mo ko 10, ibigyan kita 10. Si Ailinski Vlog. Ayan, kaututan. Ba mo nga yung bahay mo, kaututan. Nasaan na ba yung bahay mo? Nakalimutan ko na kanina. Pinanood ko na yan eh. Kaututan, nasaan na yung bahay mo ba? Ayan, si Bicula ng Oragon ako yan, kaututan. Ayan, Boy Hunter Vlog, nagbaba ng bahay. Barako Strike, kaututan, Dila Neos, Ballet, Dan. Taga Bicol, Kapalaos, Opo, Lalabs. Daily, taga Bicol ako, Lalabs. Barako Dan, 5.58 ka na po. Ayan, from John Rick. Kaututan, yung bahay mo. Ayan, 12 million, Miguel Love, shout out. Barako Dan daw sa'yo si from John Rick Lalabs. Sige from John Rick, hintayin mo lang yan si Barako, magsuklian sa'yo. Ayan, 12 million, Miguel Love, shout out, 12 million. Thank you so much sa 12 million in the house. Ayan, thank you so much. 14 million, Miguel Love, shout out, 14 million. Magbabago. Saan ka sa Bicolo? Sa Camarines Sur, Lalab, sa Bula. Bula, Kamsur. Ayan. Ayan, from Jan Rick, dan sa'yo si Sol daw, Jan Rick. Pabalikan. Danharang, Alaska. Yung mga tayo ng tubig. Saan galing si Maui Boy? Ha? Pumala? Ginipuanan mo ako ng tubig. Yung malamig, dali. Bakit basa? Si Maui umihi. Ala, patay. Umihi na naman to si Maui. Hindi ko pala nalagay yung lupa. Man, ilabas ko pala yung Dan from Jan Rick, mamaya linisin ko na lang yan. Mga nonoy, nini, patabang naman. Sa harong ko. Ayan. Maui Boy, bakit ka na naman umihi? Isa ka talagang bad. Ha? Patamsak, dikit plus, ayan, Diwata, Miguel Love, shout out. Umihi na naman si basa pa kasi yung lupa kanina, ma. Patamsak, dikit plum, Diwata, Maui Boy, come here. Ikaw, umihi ka na naman dito sa loob, ha? Nangangamoy na tayong pusa. Ano, bibi? Thank you. Ano yun? Nabangga na, bibi, yung ulo. Ay, kaututan. Nasaan na si kaututan, oy? Ayan. Eh, nagdikit ka na ba kaututan sa akin? Ayan, nandito na ako sa bahay mo, Jerry Mix. 914 ka, Diwata, nagbaba ng bahay, kaututan. Ayan, Jerry Mix, nasa bahay mo na ako, Lalabs, oh. Ondabil, onda. OTW na ako 10. Jerry Mix, nasa bahay mo na ako, ha. Ayan, 13 million, Miguel Love, shout out. Ayan, Jerry, nag-start na ako, Lalas, mag-start ka na rin. Tamad mo, baby. Ayan na, maparating na. Jerry Mix. Ayan, Lalab, nag-start na ako, ha. Dan Diwata from Seoul. Ayan. Diwata, dan sa premier mo, Diwata. Bibi, minamandan ka ni Mama Bibi. 3.24 ka manay, 25 bigay ko sa'yo. Ayan, salamat, kaututan, oy. Ayan, on the wheel na, Lalab, kaututan, Lalabs.
Ayan, Dan po, Bicolanang Oragon from Sol. Sige, lalabdan na rin ako sa'yo, Sol, kanina. Dinikit ko na yung main ko sa'yo. Ayan, Jerry. Pahingi din po ako banana, sir. Kaututan di lahos. Yan, pangalawang dikit na lalabs ka, kaututan. Or Jerry, si Sir Jerry. Ayan, 13 million Mayana Soul. Ayan. Ayan, Soul, dikitan mo muna yan si Kaututan Lalas. Mamaya shout out mo ulit para di niya makalimutan. Si ano yan, Jerry Mix Vlog, dikit na ka-main ka naman eh. Dikit mo yung main mo dyan, Soul. Para mamaya bigyan kanya ng ayuda. Jan Rick OTW, ayan from Dili 19. Ayan, pinapanood ko pa yung video mo, Lalabs. Secretary ni Trix and Don Tamsak. Ayan. Secretary Lalab, Migalab, shout out. Ayan, bigyan kita ng jacket. Danos, 3.24 to 3.25 plus Tamsak. Alan, salamat, Lalas. Barako. Ayan, sige, dikitan din kita ng 10. Eden Yori Vlog, Tamsak Dan from Eden, thank you. Yan, naghang naman na to. Secretary ni Trix and Don, nagbaba ng bahay. Secretary Lalab, may jacket ka na, thank you. Di ko ang ako sa'yo. Yan, naghang man to. Nelmar, nagbaba ng bahay, Nelmar. Ayan, 12 million, Migalab, shout out. Ba't naghang na tong mobile ko? In love sa'yo. Start ko muna nga to at naghang. Ayan, Shider Tyler TV, Migalab, shout out, Shider. TV Tyler, ayan. Salamat. Ayan, 12 million, Migalab, shout out in the house, 12 million. Dito mo, Hindi, nilabas ko kasi yung iyan niya kasi mabaho. Hindi yan mag-ano yan, yan, pooping mamaya pa, gabi. Hindi man to namarong pamaya, punasan ko. Shider Tyler TV, ayan, nagbaba ng bahay. Mayboy, bad ka, nag-ihi ka na naman dito, Mawi, ha? Kasi kanina kasi basa yung lupa. Umihi yung pusa ko sa likod ko. Pasaway na pusa na to eh. Ayan, 10 million. Migalab, shout out, 10 million. Salamat, host, from Barako Strike. Ayan, Lala, mag-ano ka dyan, yaya ka dyan. Meron dyan mga may alagad. Naghang pa yung mobile ko. Napagod na. Ayan, Jerry. Pangatlo pa lang to sa'yo, Lalabs. Dan Eden Yuri Vlog. Secretary ni Trix and Don. Dan si Soul. Ayan si Soul nakapin. Baby pa bahay niyan. Ayan, dikitan mo si Barako, Lalabs, Soul. Dikitan mo yung main niya, ba mo yung main mo, Barako. Yung mo, link para madikitan ka. Alaga mo, host? Pusa. Umihi. Umihi sa likod ko, pasaway, ayan, nilabas ko kasi yung ihian niya kanina kasi tumae. Hindi ko pa binalik. Ngayon, naihi na siguro. Muning ko sa CR mismo na tae at ihi. Hindi ko siya naturuan dyan, Lalabs. Galing kasi siya ng UAE. Sanay siya sa yung ihian na na may lupa. Nilabas ko kanina. Ngayon siguro naihi. Umihi na naman siya sa gilid.
Question, Miguel Love, shout out question. Pasaway na pusa na to at maglilinis pa. Di pa nga ako nagwalis. Pa nga nakapaglinis. Pasaway. Ayan, 10, 20, 30 from question. Tamsak Idolos. Ayan, si question po may available. 10, 20, 30 mga lalabs. Si question po may available. Philly Baru Jabo, no tart. Miguel Love, shout out Philly. Ayan, Philly, may jacket ka na lalab. Thank you. Jeric Dan po, Jeric. Mabagal tong mobile ko. 15 available from SPRCC Patrol. Ayan, sige laya ko dyan. Meron dyan mga nagbabartir. Ayan, Sol, mamaya, dikitan kita sa main ko. Ayan, 10, 20, 30 available kay question. Ayan, 12 million Miguel Love, shout out. Ayan, si question po may available mga lalab. 10, 20, 30. Sander Alvarez, Dan from Secretary. Mamaya kainin ko yan, ma. Ano ba ito may nagkuha ng load ko? Has been 10 pesos. Has been credited to your account. New load, wallet balance 80. May nagload. May nangain. Ayan mo na, ma. Message lang yun. 1.43 ka SPRCC Patrol tayo. 15 from question. Ayan, Jerry. Di pa rin ako tapos kasi panay daldal ako. Copy SPRCC Patrol. Ayan, Daily 19 nagbaba ng buy. Daily 19. Ayan, 14 million Miguel Love, shout out. 14, 15, 16, 17, 18, 19. Naka 5 na pala ako. Pang 6 na to kay ano. Kay Jerry. Jerry Mix. Ayan, Daily nagbaba ng buy. Daily. Ayan, umihi. Umihi na naman ang pusa na yan. Bad. Saway na pusa na to at umihi. Sabi ni Maui, naihi ako eh. Ayan, Nilmar Lalabs. Ano na ba yun? 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Naka 6 na. Pang 7 na to. Ayan, Jerry, pang 7 na Lalabs. Jerry. 21 na siya. Tatlo na lang. 9 million, Miguel Love, shout out, 9 million. Bad Maui Boy, panay ihi sa sahig. Secretary Dan to you from Sander Alvarez. Mamaya punasan ko yan ng sabon para di magbaho. Pasaway na pusa, nag-ihi.
Secretary dan to you from Sander Alvarez. Ayan. Ayan, Sander, nagbaba ng bahay si Sander, mga lalabs. 14. Malapit ka na mag 1K, Jerry. Maghanap ka pa ng kapalitan mo, lalabs, para maka 1K ka na ngayon. 922 ka na eh. You're listening to the music of DJ Playboy. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ayan, isa na lang. Ayan, dan na ako ng 10 sa'yo, kaututan, nasan ka na? Kaututan, lalabs. 900, ka na, 25. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ayan, dan na ako sa'yo. Daily 19, marami pala kayong alaga na kambing. At saka baboy ayos. Ayan. Ayan, 11 million, mega love shout out mga lalabs. 11 million, thank you so much. Ayan, nandyan ka pa ba, Soul? 13 million, mega love shout out. 13 million. Ayan. Then 15 is PRCC Patrol from 1.43 to 1.45 ka na. Salamat. Ayan, is PRCC. Dan na sa'yo si question. Baka di... Ayan, 15 million, mega love shout out. Jane Channel, nagbaba ng bahay. Jane Channel. Master K, 100 available po. Meron ka na pong jacket, lalab, mega love shout out. Nag-iikot tayo ha. Anong meron? Master K, meron ka na pong jacket, lalabs. Okay na, lalabs. Bumalik na sa dati, question. Ganun talaga minsan. Nag-iikot-ikot. Ayan, 11 million, mega love shout out. 11 million, wag sana mag-burn out. Nakakilabot yung burnout na yan. Ayan, 11 million, mega love shout out. Master K, may available pong 100. Ayan, si Master K, may 100 na available, mga lalabs. Soul String, nandito ka pa ba, Soul? Ayan, 12 million, mega love shout out. Ayan, Soul, gawin na kitang 140. Sir J, mega love shout out. Talpak po. Sir J, mega love shout out. Talpak. Ayan, Master K, si Sir J, maraming alagad yan. Master K. Master K, may available yan si Sir J. Ang daming alagad yan. Ganyan ko nga to. Talpak. Ayan, din ako umiikot, lalabs. Okay na. Ganun talaga minsan, umiikot yung buhay natin. Umiikot ang mundo. Talpak, salamat sa patalpak mo, lalabs. Tamsak, Ma'am Ganda Ilinski Vlog from Ilocanang Inday, Poetry Lover. Mega love shout out, lalabs. Ayan, 13 million, mega love shout out, 13 million.
Ayan si Sir J. Nagbaba ng buy. J Munich SV. From nandito ka pa ba, Jenrick? Yung iba kasi hindi pa bumabalik yung nagbartir. Ayan, Sander Alvarez, ay nablabin mo yan, Sander, si J Munitz. Maraming alagad yan. Ayan, Master K, si Sir, J Munitz. Alang, dami niyang alagad hanggang 90. Ayan, Sir J, may available. Del Sumido, Notar TV, Mega Love shout out. Ayan, Del. 140 na kapin. Ayan. And may jacket ka na, Lalab, Del Somodi. Sumido pala. Mali ang basa ko. OTW Jen from Daily 19. Ayan, 13 million Mega Love shout out. Dalawang ikot ka naman, ayos. Kaututan dila. Salamat, Lalabs. Dan ako sa'yo, Lalabs, Del. Nag-ano ka na, 25. Ikaw marami kang alagad kaysa sa akin. Ayan si nandyan si Sir J. Si Master K may available din daily. Ano pala? Kaututan, Lalabs. Magbartil ka pa, malapit ka na mag 1K. Del Sumodi, Notary TV. Dalawang ikot ka naman ay host. Ayan, salamat, Del. Ba't iba na naman yung pangalan mo? Kanina iba. Di ba ikaw si Jerry? Tama ba yung dinikitan ko? Jerry. Sino po available from Master K? Ayan, kaututan, may available si Master K. Meron siyang 25 Master K si kaututan. Si Del Sumedo Notary, meron yan. Nandyan si Sir J. Meron yan si Junits. 10, 20, 30, 40, 50, 90 available. Ayan, hanggang 100. From Master K. 13 million Mega Love shout out. Playboard. 60 plus na lang yan, Manay. Naraot kaya si Pico. 100 plus sana yan si Kuya Jerry. Pinadikitan ko lang yan, Manay. Ay, ganun ba? Ay, hindi pala yung sa'yo yun. Ayan si si Master K. May available, Lalabs, Del. Hindi pala sa'yo yun. Ayan si Torigs. Dan 15. Bicol Cadel from Master K. Ayan si SPRCC may 15. Bicol Cadel from Master Key. Ako, Bicol din ako, Lalab Master. Bicol din ako sa, Kamsur. Sa inot kong pinadikitan iyo ang sakuya. Ay, ganun ba yun? Kala ko sa'yo yun. Malapit na siya mag 1K. Ayan, Naga po Tabi from Del. Ayan, taga Naga siya. Daming taga Bicol dito. Ayan, first time ko tong mag-live na inabot ako ng 100 something na mag-live. Nasa Pinas. Parehas po tayo, kalapit lang po from Master Key. Master Key, pasilip daw yung bahay mo, Master Key, from Mr. 22 TV. Ayan, Master Key, pasilip daw yung bahay mo. Baba mo yung bahay mo, Master. Master Key. Tamsak, dikit kita, Manay. Salamat, Lalabdel. Ako, Tabako from Sander. Ayan, Tabako si Sander. Ayan, si Master Key, nagbaba ng bahay, Master Key. Master Key, nagbaba ng bahay, Master Key. Mapabili daw. Tabakal. Hello, Mommy Boy.
Bibi may bibili, puntahan mo doon. Ayan, Mega Love, shout out 10 million. Honi Haraong ko. Harong. Notary TV. Malaki na rin pala yung bahay mo, Notary. Ikaw pala to. Notary V. 2.19. Sige, dikitan ko to ng 10, Notary. Ayan, malapit din ako sa Sorsogon from Daily. Ayan, si Jay Munitz, may 20 po. Ayan, si Sir Jay. Ayan, Del Sumaydulalab, si Sir Jay may 20. 20 lang pagal na magpindot. Ayan, 20 lang daw kay ano. Ayan, si Sir Jay may 20 rin, ano, lalabs. Del. May 20 si Sir Jay. Ayan, binaba ni Sir Jay yung kanyang bahay. Del. Dikitan kita ng 10, Del, ha. Master K, yung 556 tayo, 40 tamsak bell, all tayo. Del, dumanan na ako sarong mo. Del, game 20 tayo. Del, 20 raw kayo ni J Monitz. Del Sumidula Labs. OTW, sige J, answer J. OTW daw. Sige daw. Silipin mo muna yung bahay ni Sir J. Ayan, Del, dikitan kita ng 10, ha. Mr. 22 TV 40 po tayo from Master Key. Jen Channel Dan from 19. Payuda po sa may mga banana po dyan from Seoul. And Daily 19 nagbaba ng buy. Donor TV Dan to you from Sander. 2.19 Kadel. OTW 20 sa iyo, ha. From J Monitz. 13 million Mega Love shout out. 13 million. 2.52 ka po Mr. 22 TV from Master Key. Paayuda po, J Monitz SB. Ayan, dikitan mo yan, Soul. Puntan mo yan sa LS niya, lalabs. Nako, lumilipad ang ayuda niyan. Master Key, yung 556 OTW from Mr. 22 TV. Tamsak dikit sa'yo. Tayo, J, sa Premiere from Dell. Paayuda po, Master Key from Soul. Ba't tayo nag-iikot? Anong meron? Kung mahihibang. Mr. 22 TV OTW ako sa'yo. Mr. 22 OTW daw si Master. Pa-declare Del para OTW na ako. OTW daw sa'yo, Sir J. Ayan, J20 tamsak dikit premier tayo from Del. Ayan, minention ka na niya kanina. Saan na ba yun? Ayan, silipin mo muna yung bahay niya, Del. Sander Alvarez nagbaba ng bahay. Ayan. OTW daw, Sir J. Si Del. Mr. 22 TV OTW 42.2 ka po. Ayan, 2.190 ako. Hindi, yung bahay niya, silipin mo rin, lalabs. I-mention mo yung bahay niya para alam niya. $2.19 ka in 96 tamsak Del OTW 20 sa'yo, ha, from J Monitz. Ayan, Del OTW na. Del, Sumido Notard. Attend sa live ko 1 PM Pinas time. Makakuha ka ng 25 to 60 sub. Ayan. From Ilocanang Inday. Nag-iikot na tayo, ah. Del Sumido OTW, Del. Ayan, Notard. Sa'yo, lalabs. Dan din ako sa'yo. Pa-declare na lang, Del. OTW na daw sa'yo, lalabs, J.
Pangalawang dikit, ano? Del. Sinutart V. Game J, ayan from Del. Ayan, Sir J, Del na daw. Dan J Munitz is V. Ayan, pangalawang dikit to sa'yo, no tart. Ayan, Mayong Buntog. Mayong Buntag. Ojo Wolf, Migalab shout out. Dan Tusok. Dalab, salamat sa patusok mo. Ayan, no tart. Pangalawang dikit. No tart V. Ayan si Sander, nagbaba ng bye. Si Sander, mga lalab. Sander Alvarez. Pwede ko mag-promote. Sige lang, mag-promote ka lang dyan. Hailey, Migalab shout out. Tamsak. Tamsak the nose from Hailey. Ayan, Hailey, may jacket ka na, lalabs, Hailey. Ayan, no tart. Dan na pangatlo. Iwayos. Ayan. Dan J. Monitz is Bidel Sumido Notary TV. Tamsak sa premier mo, lalabs. No tart. Ayan, 20 available si Hailey, mga lalas. May 20. Hailey, may 20 si Hailey. Baka naman pwedeng pa-support ating maganda. Ayan, no tart, nag 2.2 ka na. And palablab po ako ng Pinsider Tyler TV. Ayan, no tart, dan na ng 5. No tart. Salamat, Ate Beautiful. Salamat din, lalabs. Dini 19 Audio World, try to attend sa live ko 1 PM Pinas time. Makakuha ka ng 25 to 60 banana. Ayan, from Ilocanang Inday. 11 million Migalab shout out. 11 million. No tart V. Ayan, lalabs, no tart. Malamig na yung, matigas na yung ating sinapot. Kain tayo. Ayan, no tart. Alin ang matigas, ma'am? Matigas na yung Pokemon. Kaya yung kinakain ko tumigas na. Tamsakdan. Lalabs. Arcons.
Lalab Arcons, mega love shout out. Mega love shout out Lalabs. Notary, di kayo nagpalitan ni Sir J? Ayan, Arcons, nagbaba ng bahay. Arcons. Sana all matigas. Yung kinakain ko yun, tumigas. Kasi kanina pa. Ati, taga saan ka? Taga Bicol, Lalas? Bicol, Kamsur. Kamsur, Shader. Sige, Ilocanang Inday. Hello po from Arcons. Lalab, mega love shoutout Arcons. No tart B, ayan, pang 7 na to, no tart. Nadikit ko sa'yo yung 10 ko ha. No tart. Mr. 22 TV, nagpalit ako ng CP Suri po, OTW 40. Okay lang yan, Lalabs. Understood na yan. Ayan, dalawa na lang sa kay ano. Dan na ako sa'yo ng 10, no tart. Kot, anong meron? Dapat kong gawin. Mr. 22 TV, wait po. Didikit. Sana lang. Ma? Sino ma? Kailan? Balik daw po si Master Kim, mga Lalabs. Sino ba yung nadikitan mo, Lalabs? Si Mr. 22? Mga Lalabs, please, yung nadikitan po ni Master Kim, pabalikan na lang po, Lalabs. Pasabi po, pag po. Sige lang, Master Lalabs, sige lang. Sabihan ko na lang. Pag natapos siya, sabihan ko na lang. Nagpalit. Hindi ako nagbenta nun, ma. Hindi ako nagbenta. And dan ako ng 10, no tart. Siguro dinikitan ka rin ni Sir J. Napagod na ko. OTW na po ako, 40 from Master Key. Sige lang, Lalab, baka nagdidikit pa yon. Mapapansin mo naman yan kasi nagdadagdag naman yung ano mo. Nagdadagdag naman yung banana. Namang Ilocano. Ayan, Schreider. Nasa bahay mo ako, Schreider. Puntahan kita. Tapos na ako kay Dapat kong mahalin. Iisipin na pagod na ko. Ayan, 8 million mega love shout out. 8 million. Ayan. Jonard Arandia, no tarts. J Monets 8.8. Ayan, Jonard. Dindikitan din kita ng 10 sa'yo. Ayan, bibigyan ko to ng jacket. Nagdikit din ako sa'yo ng 10, Jonard, ha? Nakitan ko yan. Hintayin mo yun, babalik yung Sir G, baka hindi pa tapos. Shider, nandito ka pa ba, Shider? Shider, nandito ka pa ba? Wala na ba o umalis na? Salamat, Manay. Ayan, kain tayo.
Kain tayo mga lalabs. Nagutom si host. D4G official Miguel Love shout out. Hello host, patamsak uli. Mga kaibigan, ayun. Sige lang ano D4J, tamsakan lalabs. Ayan, Shider lalabs. Sabay mo ako, Shider. Nandito ka pa ba, Shider? Oy, ambot. Kwentong Miguel Love shout out. Shider, nandito ka pa ba, Shider? Kwento mo dyan, tamsak. Out muna, Kos, para nag-iikot-ikot na nga tayo. Oh. Ayan, 2.2K to 2.22K, 106 to 126, tamsak. Done all 20 complete sa'yo, no tart V. Ayan, no tart J from Jonard Arandia, no tart. Ayan. Ilocanang Inday Poetry, ayan, nagbaba ng bay, Ilocana. $8 million Mega Love shout out sa 8 million in the house. Pagpapalisin pa tayo ni Maui Boy, oy. Bicolana ng Oragon, ayan, nagbaba ng bay, Bicolana. Patamsak po na kapin. Ay, premier mo ba to ano? D4J? Ilan na babahay nito? Naku, ang laki na ng bahay. Hindi kita nataymingan mag-live. Anong oras ka ba nagla-live? Ano? DJ? No tart, di ka magtam... Huwag ka daw magtamsak. Hindi ka nagtamsak ha. Hindi ka daw nagtamsak. Baka ano, kasi minsan Sir J, minsan ano nagtatamsak ka sa ibang ano video mo, may ganun eh. Ako ganun eh, pag di ko nakikita yung binaba mo, yung iba yung tatamsakan ko. Yan, Christina Vlog, Miguel Love, shout out. Chris, salamat, nag-iikot-ikot na tayo. Anong meron? Hello, sis. Ayan. From Christina Vlogs. Lalab, Christina, nag-iikot-ikot na tayo. Anong meron? Napapagod na yung ating LS. Kunyang life inong kong tamsak old. Ayan. Master key, 556 to 600 TY. Ano, Mr. 20 lang daw siya ng mobile. Pero on the way daw yung 40 sa'yo. Sabi niya, babalik siya, lalabs. Oh. Ayan, Sir J, nagbaba ng bye, Sir J. Ayan, Quinto, nagbaba ng bye. Si Quinto, mga lalabs. 7, 7, 8, 7, 8, 9. Sir J, may live ka? Alas 12 yung live mo, di ba? Sir J. PM yung live mo?
Minsan 12. Larawan mo. Sa gabi't araw. Ayan, si Master K bumalik na. Ano? Master 22. Sinabi ko na sa kanya, Lalas, nababalik ka. Mr. 22, 2.52K. Ayan, 6 million Migalab shout out. 6 million. Pang 143 po sa Yusol. Dan na rin po. Salamat. From J. Mones. Ling Vlog. Dan po host. Ling Vlog. Dan sa'yo si ano Lalabs. Si Quinto. Quinto Dan TY. Nagbakas ako. Hailey. Tingnan natin yung bahay ni Hailey. Hindi niya tumi. Ayan, hi, Hailey, your bahay please from Quinto. Hailey, bahay mo daw. Sabi ni Quinto, ayan. Master K noted, Sander Alvarez nagbaba ng bahay. Ayan. Umiikot-ikot na tayo ah. Ay, natatanaw. Bunggabong River. Master K, salamat Lods from Mr. 22. Ano ma? Anong aircon na nabibi? Anong aircon na? Hailey, 20 May 20 si Hailey. Malapit na ma. Panaikot ako. Natutusta na nga ako ma eh. Bakit di mo sinabihan si Pai ano? Aris. Sabi ni Dida nakasalubong nyo. Di mo sinabihan. Ayan, 7 million mega love shout out mga lalab. Si Hailey may 20. Mga lalabs, paano magagawin natin? Hailey, natamsakan na pala kita kanina. All dikit pala tayo. From Quinto. Ayan. Nag-iikot-ikot tayo. Baka nag-wielding na ma. Mamaya maglinis yung ihinang pusa ko, oy. Baka matuyo dito. Madam Inday, salamat sa patuslok. Panaikot-ikot na tayo, oy. Napagod na, napagod. Ayan, 10 million mega love shout out. Madam Inday, Madam Inday. Ayan. Christina Vlog, Sander Dan. Mega love shout out, Inday Kumbate from Sander Alvarez. Ayan. Napagod na ang Inday Garutan.
DJ coming from Christina Vlogs, DJ. Sander, ayan, magkilala kayo ni Madam Inday Kumbate. Parang tayo ditong tinutustang hotdog. Kasali si Jimen. Ayan, may galab shout out Jimen. Jimen may... Ayan si Master Key, Madam Inday. Meron yan. Nandyan siya. Nandyan pa ata siya. Sander. Ayan si Sander nagbabadang bahay. Ayan, Christina, nasa bahay mo ako lalab. Christina, baby pa pala to, 382. Ayan, Jimin, si Madam Inday, meron yan, madami. Madam Inday Kumbate, ayan. Mayroon yan, yayain mo, Jimin. Si Inday Kumbate, maraming alagad yan. Tingnan mo naman ang laki ng bahay niya. 10, 20, 30, sino pwede? Ayan, si po, Inday Kumbate, meron yan. Madam Inday. Ayan, 30 daw, game na. Jimin. Chorus Garden, Migalab, shout out lalabs. Ayan, si Madam Inday, meron yan 30. Available daw sa'yo, Jinin. Ayan, si Madam Inday nga. Jimin. 30 daw kayo, Inday, tara. Jimin, 30 tayo from Master Key. Inday, pasilip. Ayan, Madam Inday, pasilip daw po. At ito lang ako. Mahal mo siya ay hahayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Hayaan mo minsan. Ayan, Jermaine, 1.75 ka, tamsak, dikit tayo game. Ayan. Ball Games PH, tamsak dan no, shout out. Ayan, Ball Games, Migalab, shout out lalag. Ball Games. Bagal kasi ng computer, oy. Ayan, Ball Games, may jacket ka na. Pwede ka na magbaba ng yung pamamahay. Tan mo siya. Dan to them, Sisi. From Christina, Ball Games. Meron ka ng jacket. Tayo, sige, Ball Games. Dikit mo 10. Di pa ba tayo, X? Inday Kumbate. Ayan, dito guys. Ball Games? Tinan ko yung bahay mo, wait. Ball Games. Palablab pa ako nakapin, mga lalas po yung nakapin. Baby pa po ang bahay. Ball Games done. Ayan, Ball Games. Tara, 10. 2.18. Ball Games? Start na ako. Ball Games PH. 2.18K. Start na. Ball Games tayo 10. Tamsakdan tayo from J Munits. Sila na lang bahala sa bahay ko. Ball Games, ambot man dudong ay. Sige, start na tayo, sige. Pagkatapos mo si Sir J, pagkatapos mo sa akin. Ayan, 2.18 ka, silipin mo yung bahay ko. Ayan, no, ko sa'yo, host. Sige, lala, Ball. Tapos ha, pang 11 yung main. Ito, nandito na ako. Sige, Ball Games ha, start na, ayan.
Sa ano 11 pala kasama yung main. Ano ka 2.18? Ayan yung si Bicula ng Uragon, ako yan. Dahilan. Islands Key 3.2 si Kaos. Let's go ho. Sige lalas, nag-start na ako. Kasama yung main channel ko 11. 11 dikit ko sa'yo. Ibig sinisigaw. Ball games tayo po, 50. Sige lalabs, ano, Master K. 10 lang naman didikit niyan sa... Hintayin mo na lang lalabs, Master K. Ayan, nag-start na ako, ano na ako sa'yo, 3. Basta kasama yung main ko 11, dikit ko sa'yo. Corona Bob. Yan, naka 5 na ako sa'yo, ball games. Tamsak, kalimbang ako sa'yo. May naghihintay pa sa'yo dyan. Ayan, si Master Key, naghihintay sa'yo, 50 daw. 50. Ayan, J Monets may 20 po, Master Key. Master Key, si J Monets po may... Bakit? Umihi. J Monets, 20 tayo. Venny, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayan, kasama yung ano ko, pang 10 na to sa'yo, ano. Ayan, ano, ball games. Dan na ako sa'yo, ha.
Ayan, Ailenski, 3.27 ka na host. Dan Tamsak, Dikit Kalimbang. Sige, Lalab, dan na rin ako sa'yo ball games. Kasama yung main ko. Nagbakas ako doon. Nag-ikot-ikot na tayo ah. Christina, nandito ka pa ba, Christina? Wawa naman to si ka pa ba, Christina? Ayan, tara, Master. Ilay, lay, lay, lele. Jamin, kayo na lang. Stop ko na sa kanya. Lay, lay, la. Ilay, lay, lay, lele. Lay, lay, la. Ilay, lay, la. Ilay, lay, lay, lele. Hanap na lang ako iba, Jay. Ayaw ko may kapalitan ng iba. Mahirap yan kapag